ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kun sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kun hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Philippine Standard Time 47 minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Biyernes petsa 6 sa bulan sang Enero sa mga tiga 2022. Unang adlaw sang Biyernes sa unaman nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangina kaupod niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upday kita asara sa siyatang atak na sa mga aga sa pagdalong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sang Bacolod kalakipan na sa probinsya sang Negros Occidental. Kinatutukan na sa bongga sang Philippine National Police ang kampanya batok sa illegal nga droga. In fact, ang maning nagatulod sa kay Interior Secretary Benjamin Abalos nga magpanawagan sa mga general at the same time sa mga colonel nga magsemeter sang courtesy resignation bangod nagagwa kuno sa investigasyon na banwa nga madamo gid sang mga matag-as ang mga opisyal sang PNP ang imbolbado sa illegal nga droga. Tiway na sa gyapon na pahuway ang ilang pagbatigayon sang drug buy-bust operation. In fact, dari sa ato na sa may province of Negros Occidental ay dinato na sa nimalipod na manigar tag dalago nga volume sang shabu ang ma-recover banwa. Even wala pa man ang panawagan ni Interior Secretary Abalos. Sa syudad sang Silay, meron naman sang 7 grams sang suspected shabu nga na-confiscate banwa. Nagikan sa 25 anyos sang ginabatigayonan o kanangin subject sang drug buy-bust operation. I-check na ito ng dugang detalye sini with Bombo Cherry Grace Antillan. Bombo Cherry, come in. Yes, Bombo Erlin, 25 anyos nga lalaki dakop sa buy-bust operation nga ginpatigayon sang Silay City Police Station sa Barangay Ginhalaran, Syudad sang Silay, Negros Occidental. Ining sospitsado ginkilala nga si Mark Hunsay kag residente man sa nasambit nga lugar. So ginkabig ining high value individual
ining sospetsado o kanang subject sa bypass operation. Ang nakumpiskar sa ining sospetsado ang isa kadalagko nga heat seal transparent suspected shabu kag mayara man sang 5 kabilog nga medium heat sealed transparent plastic sachet containing suspected shabu kag 8 kagulugad may nga mga heat seal transparent plastic sachet containing suspected shabu, Bombo Arlene. So nakumpiskaran man ini siya sang 2,100 pesos bilang bypass money kag iban pa nga mga drug o non-drug paraphernalia. Ginbulubanta 7 ka gramo ang nakumpiskar sa iya nga may standard drug price nga 47,600 pesos. So sa karon ang suspetsado yara sa kustudiya sa Silay City Police Station para sa proper disposition, Bombo Arlene. Pomoche, ano ni ganing yung classification? High value individual, Bombo Arlene, kagyara ini siya sa drug watch list sa syudad sang Silay. Oo. Dira sa may syudad sang Silay ra gid nagligad ang Divinagracia Drug Group pero kumbaga na-dismantle na to sa nga to ng mga kapulisan. Yes, Bombo Arlene, ti ang basta sa syudad sang Silay ti do kadamo gidira mga drug user o kon mga drug mga yara sa droga bala, Bombo Arlene, ara sa sa droga nga mga ginapanggawi, Bombo Arlene. Okay. Sige. Samtang, Bombo Arlene, isa ka most wanted person arestado man sa banwasang La Castillana. Ini nga suspetsado ginkilala nga siya Jeremy Hardiniano, 42 anyos, residente sang Sitio Buraguac, Barangay Maghanoy sa nasambit nga banwa. So ang kaso sinisang sabsong suspetsado is a murder. Kung sa diin ginserbehan ini siya sang warrant of arrest sang La Castillana Municipal Police Station angot sa kaso nga murder. Kung sa diin wala ini sa ginarekomendar nga piyansa o no bail recommendation ini, Bombo Arlene, nga kaso. So sa karon ang suspetsado yara subong sa kustudiya sa La Castillana Municipal Police Station para man sa nagakaigo nga disposisyon, Bombo Arlene. Okay. Sige. Kumustang panahon na ta? Okay na gid no? Way nagatalit Yes, Bombo Arlene, kanami nagida subong sang tiyempo miskia ang huyop sang hangin na bulubugnaw pa pero nagpakita na siya haring adlaw kung sa diin sa diri sa Capitol Lagun mayara na sang mga nagapulo pabalhas, nagaulo exercise, naga-jogging, naga-walking kag naga-zumba, Bombo Arlene, kag naga-bike diri sa palibot sang Capitol Lagun, Bombo Arlene. So, ninom ka rin balabutong? Yes, sa Chacto, gid, Bombo Arlene, sa Gwa diri. Yes, Bombo Arlene, diri sa North Capitol Road, mayara diri sang mga nagabaligya sang butong kag amo man ang nagabaligya sang taho, Bombo Arlene, tapos mo diri pulo pa balhas, pwede ka diri dayon makainom sang butong kag sa taho man, Bombo Arlene. Oo, maklenso gid bala kag kanami sang imo pangihi. Yes, sa Chacto, gid, Bombo Arlene, after exercise mapaklense ka di dayon pagka inom-inom mo diri sang tubig ka butong. Sige, Bomboche, thank you gid. Bombo Arlene, live diri sa Dala North Capitol. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Wala ba na sang low pressure area sa bangera sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Aba nang nakabutlakan na si Haring Adlaw. Kasunod sang pilaman na ka mga inadlaw ang nagaulan na diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aga shear line mo ni nagadala subong nga Biyernes sang magalumon nga kawaan nga kuna kaysa mayara sang pagpadaliti pagkilat kag pagpanagob sa eastern section sang Southern Luzon kag Visayas. Ang northeast monsoon naman o kanang hanging amihan mo ni nagadala sang pagulan sa may nabilin nga bahin sang Luzon. Kita diri sa Visayas
Bicol Region, Mimaropa, Caraga, Cagasamang Quezon ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kawaan subong nga Biyernes nga mayara man sa ngalap-talapta nga pagatupa sa nga ulan subong man pagkilat kag pagpanagob dala sa nga shear line nga mayara sang posibilidad nga magalunta ng mga pagbaha kag subong man landslides sa tion sa nga kasarangan na tubtob madamo lang nga pag-ulan. Ang Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kagang nabilin nga bahin sa Calabarzon, Aurora, Nueva Ecija kag Bulacan ang mga eksperyensya man sa magalumon nga kawaan subong nga Biyernes adala ini sa nga northeast monsoon kag ginaabisuhan ng mga pumuloyo nga mangin na alerto sa posible nga pag-danaw-danaw sang palibot. Philippine Standard Time, 55 minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Atensyon sa mga naghulog sa entries sa ato ng promo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ng 55 minutos sa nakaligad sa taknang alas 6 sa aga, yaring ato na sini unang daily draw winner subong adlaw sa Biyernes. Ang ato nga draw gina supervise ni Mama Gladys Mea Sanchez. Siya ang nagamit sa Nescafe bilang proof of purchase. Taga Purok Maghiliugyon, Barangay 35, Bacolod City. Purok Maghiliugyon, Barangay 35, Bacolod City. Congratulations, Rica de Jose. Rica de Jose, sang Purok Maghiliugyon na Barangay 35, Bacolod City. Ikaw ang ato sa nga winner alas 6:55 sa Bongaga. Meron ka sang tubtob alas 12:55. Karon sa hapon sa pag-claim sang imong premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Magkadala lang sa nga duwa ka valid identification na card. Iba photocopy mo ng dan pero dalon mo ginadari ang imo original nga valid ID. Sa liwat, Rica de Jose sa nga Purok Maghiliugyon, Barangay 35, Bacolod City. Ikaw ang aton nga winner alas 6:55 subong nga aga. Congratulations! 4 minutos sang nabinin nantes ang alas 7 sa aga. Nakabalikan na si President Bongbong Marcos sa nagikan na sa iyang state visit sa China kag sa pagkikinunan doon niya kagabi paghatag niya sa report sa mga katapos sa media ang nagbantaya sa airport sa iya sining pagbalik ginapahayag sa presidente nga siya ang nakadala pauli sang malapit $22 billion nga balor sang investment pledge sa nagikan sa China. Kay ang banwa kasunod man sang pila ka mga signing sa mga agreement nga patigayon sa tubang mismo ni President Bongbong Marcos and Chinese President Xi Jinping. Kaga siya ang patigayon banwa sa round table meetings with the Chinese business leaders and investors. Nga nagpasalig, nga sila man na magatilaw, magatry sa pag-invest diri sa may pungsod Pilipinas. So, ang iba na diri ang mga investments kay President Marcos nasuguran na actually ang construction kag nakabukas naman sa ilang mga opisina diri sa may pungsod Pilipinas. So, kabay pa nga tini siya matigayon because ang kalabanan ang pinirmahan was a Memorandum of Understanding. Memorandum of Understanding and then kung matigayon na banwa ti magasuludan na sa MOA. From MOU, suludan na sa Madiretso sa MOA kung na siya matigayon. However, kadamo sa mga Memorandum of Understanding hasta lang gidira sa MOU. Istoryata ni karon na dugang sa Bomboharay Big Time. 2 minutos sa labinin nantes ang alas 7 sa aga. Standby ka mo mga kabombo. Magasilodan ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Road
road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agad nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone agad mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Magandang umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Enero 6, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tiwalang mababawasan na itong panghaharas sa mga Pinoy na mangingisda ngayong mayroon na raw direktang komunikasyon ang Pilipinas at China. Si Pangulong Bongbong Marcos Jr. naman bibisita sa Japan sa buwan yan ng Pebrero. Itong Armed Forces of the Philippines sa tuloy-tuloy na yung isinasagawang investigasyon kaugnay pa rin dito sa mga lumabas na report na hinarang daw ng Chinese Coast Guard ang barko ng Pilipinas, Republika ng Pilipinas o BRP Andres Bonifacio doon po sa Panatag Shoal. Si Justice Secretary Rimulya naman tinawag na desperado si Suspended Bureau of Corrections Director General Bantag matapos na sampahan ng kalihim sa Ombudsman kaugnayan sa pagkamatay ng mamamahayag na si Percy Lapi. Ang Philippine National Police all set na raw para sa pista ng itim na Nazareno. Si Manila City Mayor Lacuna naman nananawagan sa mga dadalo ng pista ng itim na Nazareno na sundin ang ipinapatupad na panuntunan. Sa iba pang mga balita naman, ang Department of Migrant Workers nakikipag-ugnayan na sa Department of Foreign Affairs sa DFA ukol pa rin sa deployment ban doon sa India. Sa international news, Ukraine pinuna ang panawagang ceasefire ng Russia. At sa atin pong sports balita, ang Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP na nanawagan ng suporta sa laro ng Gilas Pilipinas sa susunod na buwan. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tuloy-tuloy na raw itong Armed Forces of the Philippines sa Western Command dito pa rin sa pag-iimbestiga kung mayroong katotohanan itong mga lumabas na ulat na hinarang ng Chinese Coast Guard vessel itong Philippine Navy vessel sa Panatag Shoal o Scarborough Shoal. Sa report nga ng Stanford University, itong Gordian Knot Center o yung tinatawag na GKC for National Security Innovation, nagkaroon daw ng komprontasyon sa pagitan ng Chinese vessel at itong barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Andres Bonifacio sa West Philippine Sea. Inilabas naman itong satellite images ng naturang komprontasyon na kanilang nakalap
kasamang iba pang research centers at data providers. Itong ipinakita ni Georgian Knot Center official Raymond Powell sa isinagawang forum na may kaugnayan po sa Prioritizing the National Interest in Philippine Foreign Policy na inorganisa ng Strat-Based Institute. Kung maalala sa desisyon ng International Tribunal noong July taong 2016 ay ibinasura ng China, ibinasura itong claim ng China na kanila itong halos karamihan ng isla sa West Philippine Sea. Ibinasura po yan ng International at Arbitral Court. Kabilang narito yung panatag shoal na inaangkin ng China. Hindi naman ito kinilala ng China ang naturang ruling at patuloy yung kanilang pag-angkin sa mga isla sa West Philippine Sea. Samantala, nakikipag-ugnayan na raw ang ating bansa para sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon naman sa Japan sa buwan niya ng Pebrero. Sinabi ni Pangulong Marcos na agad daw niyang tinanggap ang paanyaya ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida na bumisita sa Japan sa kanilang pagpupulong sa sidelines ng United Nations General Assembly sa New York noong buwan ng Setyembre. Isasagawa naman daw ang pagbisita nito sa Japan pagkatapos na ng kanyang scheduled attendance sa Economic Forum sa Davos, Switzerland ngayong buwan. Sa ngayon, nakikipag-usap na raw ang Pilipinas sa Japan para itakda rin ang petsa ng pagbisita doon ng Pangulong Marcos. Pero base raw sa tentative date, posibleng isagawa ito sa ikalawang linggo ng buwan ng Pebrero. Si sentro naman daw ang pagbisita ni Pangulong Marcos pagdating sa economic security. Ayon pa sa Pangulo, marami raw concerns ang Japan sa regional security at nakikita nila ang Pilipinas bilang mahalagang bahagi para mapanatili ang seguridad sa Indo-Pacific at sa may Asia-Pacific regions. Tatalakayin din umano ang pagbibigay ng bansang Japan ng grants at aids dito sa Pilipinas. Sa mga maiinit pang balita, samot-saring reaksyon ang mga senador sa pag-absuelto ng Palasyo ng Malacanang dito pa rin sa 4 na opisyal na iniuugnay sa kontrobersyal na pag-aangkat ng 300,000 metric tons ng asukal. Ito ay matapos na ibasura nga ng Office of the President ang kasong isinampa laban kina dating Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, itong Sugar Regulatory Administration Administrator na si Hermenegildo Serafica at mga board members po na sina Roland Beltran at Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Sinabi po ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na sang-ayon sila sa desisyon ng Office of the President. Naging objective lamang daw anya ang tanggapan ng Pangulo sa pag-absuelto sa 4 na opisyal. Natutuwarin ito para sa 4 na opisyal para mabigyan sila kasama na ang kanilang mga pamilya ng pagkakataon na malinis ang kanilang imahe at reputasyon. Habang sinabi naman ng isa pang mambabatas na ang clearance ng 4 na opisyal ay hindi nakakaapekto sa panel report ng Blue Ribbon Committee. Matatandaan na noong Setyembre ng nakalipas na taon, inirekomenda ng Senate Blue Ribbon Committee ang pagsasampa ng kaso laban pa rin sa 4 na opisyal ng Sugar Regulatory Administration at Department of Agriculture kaugnay pa rin sa sugar import fiasco. Inirekomenda rin ng komite ang pagsasampa sa 4 na opisyal dito pa rin or pagsama sa 4 na opisyal sa Immigration Lookout Bulletin. Samantala, tinawag naman ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na desperado si Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. Kasunod na rin ito ng pagsasampa ni Bantag ng reklamo sa Ombudsman dahil umano sa pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid. Kinwestiyon naman ng kalihim ng Justice Department kung saan galing ang legal theory sa paghahain ni Bantag ng reklamo. Anya, ginagawa na raw ni Bantag
Bantag ang lahat ng remedyo laban sa kanya pero hindi naman daw nito mababago ang takbo ng isinasagawang investigasyon kaugnay ng pagkamatay ng broadcaster na si Lapid. Kung maalala, ang suspendidong Bureau of Corrections o Bucor Chief ang itinuturong utak sa naturang pagpatay. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Justice Secretary Remulla na tuloy lamang ang kaso laban sa suspendidong Bureau of Bucor Chief na si Bantag. Una rito, kinumpirma ng legal counsel na si Attorney Rocky Balisong na naghain sila ng reklamo laban kay Remulla sa Ombudsman. Sa 15 pahinang complaint na mayroong petsang Enero 4, inakusahan ni Bantag si Remulla at ang Bureau of Corrections Officer in Charge, Gregorio Katapang Jr. ng murder, grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, at conduct unbecoming of a public official. Sinabi pa ng kampo ni Bantag na si Remulla ang mastermind sa pagpatay kay Lapid at John Villamor na siyang inmate na sinasabi namang middleman sa naturang krimen. Kaugnay niyan, base sa reklamo, 4 na araw daw bago na baril si Lapid ay pinuna nito si Remulla at sinabi nitong siya raw ang sisira sa imahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi ni Bantag na ito raw ang motibo ni Remulla kaya ipinag-utos nito ang pagbatay kay Lapid. Sinabi rin nitong ang pagkonsinti ni Katapang para mailipat ang mga inmate mula sa New Bilibid Prison o NBP sa National Bureau of Investigation ay nagpapakita lamang na nakikisabwatan ito kay Remulla. Inihirit din ng kampo ni Bantag sa Ombudsman na tutukan itong witch hunting activities daw na maray isinasagawa ni Katapang sa Bureau of Corrections para i-discredit siya dahil sa issue ng treasure hunting, itong paghuhukay sa umaray escape tunnel at ang pagbebenta ng overpriced beer doon po sa mga inmates. Pero una na ring inamin po ng suspendidong Bureau of Corrections Chief na pumasok ito sa joint venture agreement sa iba pang entity para sa pagtatayo ng diving pool sa New Bilibid Prison matapos madiskubre itong excavation site. Kabilang pa sa mga respondents naman sa reklamo ay ang mga inmates na sina Herman Agoho na sinasabing nakatanggap sa order ni Remulla na maghanap ng taong papatay kay Lapid. Kasama rin dito sina Alfie Penaredondo, si Aldrin Galicia, Mario Alvarez at Alvin Labra. Dumako pa tayo sa ibang mga balita. Mga mambabata, sinimok ang China na i-withdraw ang kanilang mga barko sa may West Philippine Sea bilang good faith na rin sa alok para maresolba na rin ang territorial disputes sa nasabing rehiyon. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Anali Soberano. Hinimok ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez ang China na i-withdraw ang lahat ng kanilang barko sa West Philippine Sea bilang pagpapakita ng good faith sa alok nilang maresolba ang territorial dispute sa Pilipinas sa nasabing rehiyon. Binigyang diin ni Congressman Rodriguez na dapat i-recall na ni President Xi Jinping ang mga nasabing barko, military vessel man ito, Coast Guard, militia o civilian, nang sa gayon ang Philippine Navy, Philippine Air Force at Philippine Coast Guard ay malayang makapagsagawa ng patrolya at ang mga Pinoy na mangingisda ay hindi na hinaharag. Ang pahayag ng mambabatas ay reaksyon sa plano ng Beijing na buksan muli ang pag-uusap kaugnay sa oil and gas exploration at resolbahin ang maritime issue sa isang cordial na manner. Sa panig naman ni Pangulong Bongbong Marcos, sinabi nito na ngako si President Xi sa isang compromise at solution na papayagan ang mga Pilipinong mangingisda makapagpangisda sa nasabing lugar. Si Congressman Rodriguez ay kilalang kritiko sa mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea at ang pagtanggi ng Beijing na kilalanin ang 2016 ruling ng International Arbitral Tribunal na kinikilala na bahagi ito ng teritoryo ng Pilipinas. Bago pa man ang biyahe ng Pangulo sa China, iniulat ng militar ang swarming ng mga Chinese vessels sa West Philippine Sea. Winelcome ng mambabatas ang pahayag ni President Xi, subalit dapat payagan na ng China ang mga mangingisdang Pinoy makapangisda sa Scarborough or Panatag Shoal na siyang traditional fishing ground na bahagi ng 200-mile exclusive economic zone ng Pilipinas.
Pilipinas. Suportado naman ng mambabatas ang oil and gas exploration sa China at maaari itong payagan sa mga lugar malapit sa Palawan, gaya ng Recto Bank na bahagi ng Exclusive Economic Zone, pero dapat respetuhin ng China ang territorial rights ng Pilipinas. Samantala, kumpiyansa naman si Pangulong Marcos Jr. na mababawasan na ang insidenteng panghaharas ng Chinese Coast Guard sa mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Ito'y matapos mapagkasunduan ng dalawang leader na magkaroon ng direct communication. Layunin ng kasunduan, maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan at miscalculation sa gitna ng maritime issues sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon pa kay Pangulong Marcos, naging malalim ang kanilang usapan ni President Xi sa issue sa West Philippine Sea na kanyang inilarawan bilang isang prangkang talakayan. Sa nasabing pulong, binigyang diin ng Pangulong Marcos ang posisyon niya ng kanyang administrasyon hinggil sa independent foreign policy at kahandaang makipagtulungan alang-alang sa regional peace at interest ng China at Pilipinas. Ipinunto din ng Pangulo, hindi dapat makompromise ang maritime issues, ang relasyon ng Pilipinas at ang China, subalit itinuturing niya itong significant concern at priority. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. That will be the whole point is that when we spoke, I said the incidents that have been happening, for example, in terms of our fishermen, in terms of our Coast Guard, etc. Lahat yan, mga incidents na yan, sabi ko, I see it as a lack of communication or rapid communication. So sabi mo, gumawa tayo ng paraan para kung may problema from either side, sabihan nyo, magsasabi kami sa inyo kagad, sabihan nyo rin kami kagad. Kung magpapalipad kayo ng rocket, sabihin nyo sa amin. Kung may bumagsak sa Pilipinas, i-recover namin, bibigay naman namin sa inyo. Hindi naman wala kaming interest na itago yan. So all of those things, kung pinag-usapan lang, hindi lang talaga napag-usapan. So we talked about strengthening the communications between governments, and also at the ministerial level, and also at the Coast Guard, Navy level. So that is something that malaking bagay yun. Because if the commanders of the Philippine Coast Guard and the Navy and the commanders of the Chinese Coast Guard and their Navy, magkakilala yan, madali silang mag-usap bago may mangyari pa. So that is what that's essentially what the agreement, the general agreement that we came to. Ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Bombo, Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, kaugnay pa rin dito sa nalalapit ng pista ng itim na Nazareno dyan po sa Quiapo, aabot sa kabuang 5,559 na mga pulis ng National Capital Region Police Office o NCRPO itong ipapakalat. I-deploy po yan para sa pista ng poong itim na Nazareno. Sinabi po ni National Capital Region Police Office Chief Police Major General Jonel C. Estobo na katuwang nila ang nasa 175 na miyembro ng Bureau of Fire Protection at ilang force multipliers. Gaya po anya ng mga nakagawian ay ipinatutupad nila ang no-fly zone, itong gun ban, liquor ban hanggang matapos ang kapiestahan. Nilinis na rin ng mga PNP personnel ang ilang lugar na nakapilibot po sa Quiapo Church para hindi na sila maging sagabal sa gaganaping Walk of Faith na ipinalit ngayon doon po sa taunang traslasyon. Epektibo naman bukas hanggang sa araw ng Lunes, Enero 9 ay itataas na ng Philippine Coast Guard District National Capital Region Central Luzon ang heightened alert para mamintina ang maritime safety at security sa kasagsagan niyan ng pista ng itim na Nazareno para ngayong taon. Kasabay nito ay magpapatupad din ang Philippine Coast Guard National Capital Region Central Luzon ng regular na maritime safety at security operations sa may Manila Bay at Pasig
Pasig River. Sinabi naman ng Coast Guard na imomonitor din nila ang Jones Bridge, MacArthur Bridge, Quezon Bridge, Ayala Bridge at likurang pang bahagi ng Quirino Grandstand. Sinabi naman ni Commodore Hostilio Arturo Cornelio ng Philippine Coast Guard National Capital Region Central Luzon Commander na nasa 10 floating assets, kabilang na ang fast patrol boat, aluminum boat, rubber boat, rigid hull inflatable boat at ferry boat ang i-deploy para yan sa kaligtasan ng mga dadalong devotees. Dagdag nito ay magsasagawa rin ang Philippine Coast Guard personnel ng underwater inspection para yan sa mga nabanggit na lugar. Ilan ding Coast Guard security personnel, medical team, K9 unit at explosive ordnance disposal specialist ang ipapakalat sa ilang area sa lungsod ng Maynila. Gagawin daw ang naturang hakbang dahil asahan ngayong taon ang pagbuhos ng mga deboto dahil 2 taon din namang natigil ang naturang tradisyon dahil na rin yan sa epekto ng COVID-19 pandemic. Samantala, maglalabas din umano ang Philippine Coast Guard ng notice to mariners sa mga mariners at seafarers para sa mas mahigpit na boat at vessel inspection sa Enero 7 po, bukas yan hanggang Enero 9. Nanawagan naman si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu ng pagkakaisa para sa mapayapang pagdiriwang ng naturang aktibidad. Panawagan din ito sa ating mga kababayan na manatiling alerto sa lahat ng pagkakataon. Kapag mayroon daw mapapansing kahina-hinalang tao o bagay, ay maiging ipagbigay alam agad ito sa mga otoridad para agad itong maaksyonan. Itong Walk of Faith procession na ipinalit nga sa tradisyonal na traslasyon ay magsisimula po yan sa Quirino Grandstand patungong Quiapo Church sa Enero 8 mula alas 2 po ng madaling araw hanggang alas 4 ng umaga. Kung maalala, nag-adjust po itong Quiapo Church ng mga aktibidad sa Black Nazarene Feast dahil na rin yan sa epekto ng COVID-19 pandemic. Hindi gaya ng traslasyon, ang imahe ng poong itim na Nazareno ay hindi na ipaparada sa Walk of Faith. Ayon sa Manila Police District, ang mga kalsada naman ay isasara sa traffic simula ngayong araw, Enero 6 at hanggang 8 bilang paghahanda na rin dito pa rin sa piyesta po ng itim na Nazareno. Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang Metro Manila Council na sa naging panawagan ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Benher Abalos na magsumiti na ng kanilang courtesy resignation ang mga kapulisan dahil sa pagkakasangkot ng mga ito sa iligal na droga. Sa pamamagitan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Resolution number 23-1 ay ipinakita ng MMC ang kanilang suporta kung saan isinaad pa ang 1987 Constitution na ang public office ay isang public trust. Mahalagaan niya ang panawagan ni Abalos para tuluyan ng malinisan ang hanay ng mga kapulisan dito sa bansa. Ang naturang memorandum ay or Metro Manila Council ay binubuo nga ng 17 mga alkalde ng Metro Manila na siyang policy-making body ng Metropolitan Manila Development Authority. Samantala po, inihirit naman ni Philippine National Police o PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. sa 5-man committee na mag-e-evaluate sa mga isinumiteng courtesy resignation ng mga colonel at general ng pambansang pulisya na siguraduhing walang halong politika itong kanilang vetting process. Kung maalala, nagsumite si Azurin ng courtesy resignation at ng buong command group ng Philippine National Police kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon po sa Philippine National Police Chief, ang pagsusumite nila ng courtesy resignation para sumailalim sa vetting process ay isang test of character. Kaya naman, inaasahan din anya nila na pananatilihin ng mga miyembro ng 5-man itong 5 katao po sa naturang komite ang kanilang walang dungis na reputasyon at walang dudang integridad sa pagkonsidera kung kaninong courtesy resignation ang kanilang irerekomenda sa Pangulo na tatanggapin. Paalala ng Philippine National Police Chief, ang mga karir, itong reputasyon, pamilya at maging buhay ng mga colonel at generala na maghahain ng courtesy resignation ay nasa kamay ng mga miyembro ng 5-man committee.
Una nang tumanggi si Department of Interior and Local Government Secretary Ben-Hur Avalos na pangalanan ang miyembro po ng komite para sa kanilang seguridad. Pero tiniyak niya na ito ay mga taong respetado na walang bahid ng katiwalian. Nakapagsumiti na rin ang pamunuan ng Philippine National Police sa Pangulong Marcos ng shortlist ng mga irerekomendang bubuo dito pa rin sa 5 katao na bubuo sa komite na magsasagawa ng vetting ng lahat ng colonel at general ng Philippine National Police. Ayon pa po kay Philippine National Police Chief General Azurina, 22 pangalan ang kasama sa listahan na mapagkakatiwalaan po, may kredibilidad at may alam sa pagpapatakbo ng pambansang pulisya. Samantala, kumuha pa tayo ng balita mula sa labas ng ating himpilan. Ang Manila City Mayor na si Lacuna nananawagan sa mga dadalo ng pista ng Itim na Nazareno na sundin ang ipinapatupad na panuntunan. Narito ang report ni Bombo Jovino Galang. Mahigpit na pinaalalahanan ni Manila City Mayor Hani Lacuna ang mga dadalo sa pagdiriwang ng piyesta ng Itim na Nazareno na sumunod sila sa mga inilatag na mga panuntunan ng lungsod ng Maynila. Sinabi ni Lacuna na dapat ay sundin ang anumang ipinapatupad na mga panuntunan para maiwasan ang mga kaguluhan. Sa lahat po ng mga matitikan, masisipag at mapagmarasakit ng mga masabi ng lahat ng kapulisan sa Bureau of Fire Protection, sa NNPA, at sa iba pa nating mga kasamahan. Nakasagana rin sa inyo ang isang mapayapa, maayos, Absenyor, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Nagsagawa rin ito ng inspeksyon sa Quirino Grandstand kung saan gaganapin ang nasabing aktibidad. Ilan sa mga pagpapaalala dito ay ang pagpapatupad nila ng liquor ban na magsisimula sa Enero 7 hanggang Enero 9, ganon din ang gun ban. Kaya nga po, meron pong mga itinalagang mga stations po, 14 yan, ang simbahan ng Quiapo, na kung saan may mga LED po tayo at may mga imahe din po doon para hindi naman po lahat nagsisiksikan mismo sa harapan ng Quiapo Church. Po ay nakapalibot sa area po ng Quiapo. Ang alam ko po, 14 po yun na mga stations na kung saan maaari po silang lumapit. I-maintain pa rin po natin ang physical distancing kagaya po nung nakaraan. And magiging talagang stricto po ang ating kapulisan at lahat po ng mga stakeholders. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, basta radyo, Bombo! Mga karagdagan pang balita, iginiit ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na dapat ituloy ng Pilipinas ang gas at oil exploration nito sa Rectobank. Ang Rectobank nga ay parte ng Exclusive Economic Zone ng bansa na pinaniniwalaang mayroong 165 milyong bareles ng langis at 3.4 trillion na cubic feet ng natural gas. Ginawa ni Carpio ang naturang pahayag kasunod na rin ng negosasyon sa pagitan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ni Chinese President Xi Jinping kaugnay sa joint oil at gas exploration sa West Philippine Sea sa kanilang ginanap na bilateral meetings sa Beijing. Dapat din anya natularan ang Malaysia at Indonesia na naging praktikal na hindi nagpatinag sa pagtutol ng China at patuloy na nagsagawa ng oil at natural gas surveys sa kanilang continental shelves. Samantala, dismayado naman ang pambansang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas o pamalakaya kaugnay sa pangako ng China na maghahanap ito ng kompromiso para payagan ang mangingisdang Pilipino na mangisda sa ating mga kababayan sa may West Philippine Sea. Ayon pa sa pamamalakayang National Chairperson Fernando Hicap, aabot sa 70% ng ating kababayang Pilipinong mangingisda ang nawalan ng kanilang hanap buhay dahil yan sa patuloy na panghaharas ng Chinese Coast Guard at militia sa Zambales. Una nga rito ay nagkasundo sina Pangulong Marcos at President Xi na pagpapanatili ng direktang komunikasyon kaugnay sa maritime issue sa West Philippine Sea. Subalit, hindi naman direktang natalakay ang hinggil sa territorial dispute sa may West Philippine Sea.
Samantala po, muli namang iginiit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na dapat ay base po sa siyensya, sa science itong pagpapatupad ng travel restrictions sa mga inbound travelers mula po sa China. Kasunod na rin ito ng muling paglobo ng kaso po ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa China. Una na rin sinabi ng Bureau of Quarantine na mayroon ng mga Chinese nationals na nakapasok dito sa Pilipinas at nagpositibo sa nakamamatay na virus. Agad naman silang kinuhanan po ng samples para sa genome sequencing para malaman kung anong variant ng COVID ang dumapos sa mga Chinese nationals na hindi raw bakunado pa. Naniniwala rin si Pangulong Marcos na maging ang Chinese government ay hindi naman daw papayagang umalis ng China ang mga COVID-infected patients. Sa kabila nito, inamin naman ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mayroon daw mga personnel ng Philippine Embassy doon sa China ang infected ng Coronavirus Disease 2019. Pero ang naturang mga personnel na kinabibilangan ng mga diplomats ay patuloy pa rin naman umanong nagtatrabaho sa pamamagitan ng work from home habang sila ay naka-isolate. Samantala, iminungkahi naman ng Independent Monitoring Group na Octa Research ang pagmamandato ng pre-departure COVID-19 test para sa mga biyaherong magmumula sa China. Ginawa ng Octa Research Fellow na si Dr. Guido David ang panukala dahil ang mga bansa tulad ng United States at Japan ay nag-utos na rin ng mga pre-departure test sa gitna ng paglobo ng impeksyon sa China. Paliwanag pa ni Dr. David na mataas ang immune escape ng mga subvariant na naglitawan kaya kahit na bakunahan na ang mga nagmumula sa nasabing bansa ay maaari pa rin silang magdala ng virus kahit na wala silang sintomas. Sa kasalukuyang mga protocol kasi dito sa ating bansa, ang mga pasaherong dumarating ay hindi na kailangang isailalim pa sa pagsusuri sa COVID-19 kapag sila ay fully vaccinated na. Habang ang mga hindi naman nabakunahan at partially vaccinated pa lamang sa kabilang banda naman ay dapat na magpakita ng negatibong resulta ng kanilang COVID-19 test kapag wala pang hawak na pre-departure COVID-19 test result. Saad pa ni Dr. David na hindi naman unfair na hilingin o imandato ang pagpresenta ng COVID-19 test result, lalo na sa mga biyahero na magmumula sa China dahil maging naman sa ibang bansa ay required ito kahit nasa mga bakunado na. Gayunpaman, sinabi naman ni infectious disease expert na si Dr. Ron Solante na hindi pa ito kailangan dahil sapat naman anya ang umiiral na protocols at kailangan lamang anya na makita at malaman ang vaccination status ng mga biyahero. Nauna na ring sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na anumang paghihigpit na kailangang ipatupad ay dapat na nakabatay pa rin sa agham. Samantala, sinabi naman ng Department of Health na nakikipag-ugnayan pa rin sila sa Bureau of Quarantine para sa contact tracing status ng 8 hindi pa nabakunahang Pilipino na dumating dito sa ating bansa mula sa China na nagpositibo sa COVID-19. Sinabi ng Department of Health na ang lahat ng mga sample ay naipadala na para sa sequencing habang ang mga resulta naman ay nakatakdayang ilabas sa susunod na linggo. Abangan mamaya may panayam po tayo kaugnay pa rin dito sa nalalapit ng pista ng Poong Itim na Nazareno dahil na rin sa issue pa rin ng seguridad. 2 taon po na hindi nagkaroon nitong pista or limitado lamang po noong mga nakaraang taon dahil pa rin sa pandemic. Abangan po yan mamaya. Samantala, nakikipag-ugnayan na rin po ang Department of Migrant Workers o DMW sa Department of Foreign Affairs o DFA ukol pa rin sa deployment ban ng mga overseas Filipino workers o itong mga OFWs, mga Pinoy workers doon sa India. Ayon po kay Department of Migrant Workers Undersecretary Hans Leo Kakdak, nais nilang maresolba agad itong naturang problema. Mahalagaan niya na matugunan ito dahil sa balakid po ito sa mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho doon. Agad niya nilang iaanunsyo sakaling maisaayos na ang gusot doon pa rin sa naturang bansa.
Samantala, nagpaliwanag naman ngayon ng Department of Agriculture o DA sa hindi agad nailabas sa 6,600 pesos na fertilizer subsidy sa kada ektarya ng sakahan. Ayon kay Department of Agriculture Deputy Spokesperson Assistant Secretary Rex Estuperes, sumobra na raw kasi ang pinapayagang pondo na pwedeng ipamahagi ng mga regional directors sa mga magsasaka. Dagdag pa ni Estuperes na ang 6,600 pesos per hectare at maximum na 2 ektarya ay masyado raw mataas ang pondo at hindi na sang-ayon sa signing authority ng regional directors. Pero umaasa naman ang Department of Agriculture na ang paglalabas ng 6,600 pesos na subsidy sa mga magsasaka ay maipapamahagi na ngayong buwan niya ng Enero dahil hinihintay pa ang pag-aproba dito ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa sandali namang maaprubahan, agad naman babalangkas ang Department of Agriculture ng Implementing Rules and Regulations o IRR ng naturang programa. Samantala po, abangan sa ating pagbabalik mamaya dahil nasa mahigit 400 million pesos itong kinakailangan daw ngayon ng Department of Education sa pagsasaayos ng mga classrooms. Itong mga silid-aralan na napinsala po ng pagbaha sa iba't ibang panig ng Pilipinas nito lamang buwan ng Disyembre hanggang ngayong Enero. At mamaya mayroon pa rin tayong update kaugnay naman dito sa unang Biyernes po, itong First Friday Mass na isinasagawa sa iba't ibang mga simbahan dito sa bansa, particular dyan sa Quiapo Church dahil papalapit na rin itong pista ng Itim na Nazareno. At sa ating sports balito may abangan dahil ang itong Samahang Basketball ng Pilipinas humihiling pa ng suporta sa mga manlalaro itong Gilas Pilipinas para sa kanilang games sa buwan ng Pebrero. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Dunkin' BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman. Dunkin' BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Bale, tayo na? Sa Dunkin'! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ipinaliwanag ngayon ng Department of Education o DepEd kung bakit kailangan nila ng mahigit 400 million pesos na pondo para sa pagsasaayos sa mga paaralang binaha dahil na rin sa sama ng panahon. Sinabi po ni Department of Education o DepEd spokesperson Michael Powa, hindi na raw kasi ligtas na gamitin itong naturang paaralan, yung mga classrooms, kaya kailangan na itong isaayos. Sinabi pa po ni Powa na ang estimated cost para sa repair at construction ng mga paaralan na damage sa nasalanta ng baha ay papalo sa 409 million pesos. Kabilang sa mga eskwelahang na damage ng baha ay ang mga matatagpuan pong paaralan sa Zamboanga Peninsula, 30 na paaralan sa Northern Mindanao at 11 naman sa Caraga Region. Ayon sa Department of Education, Disaster Risk Reduction and Management Office, ilan din umanong mga paaralan sa Misamis Occidental ang apektado ng masamang lagay ng panahon. Ilang mga lamesa at mga upuan ang naiwang nakakalat lamang po sa putikan kasunod ng pagbaha na dulot ng malakas na pag-ulan dahil pa rin po yan sa shear line at ang low pressure area o LPA. Tiniyak naman ni POA na aalalayan
ang mga paaralan na sa pamamagitan po ng disaster interventions na ibibigay ng Department of Education. Magtatayo naman daw ang Department of Education ng temporary learning spaces. Kasabay nito, sinabi po ni POA na ang mga lugar na apektado ng nagdaang kalamidad ay pansamantala munang ihihinto itong in-person classes at gagamitin itong alternative delivery modes para sa mga learners. Sa ngayon, nasa 7 pang paaralan ang ginagamit na evacuation centers doon sa Siargao, Surigao del Norte at doon sa mga lugar sa Visayas at Mindanao region. Samantala, balak naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na atasan ang mga bangko sa bansa na agad na i-report sa kanila sa loob ng 24 oras ang mga nagaganap na money laundering, terrorism financing at mga nagaganap na malawakang problema sa mga bangko. Ayon pa sa Bangko Sentral ng Pilipinas na nais nilang amyendahan ang sections na nakasaad sa Manual of Regulations for Banks at ang Manual of Regulations for Non-Bank Financial Institution bilang bahagi na rin ng kanilang risk-based anti-money laundering at countering ng terorismo at proliferation o pagkalat pa ng financing supervision. Dagdag pa ng Bangko Sentral ng Pilipinas na sa hakbang nito ay mapapanatili ang magandang dignidad ng banking system dito sa ating bansa. Hihilingin din nila ang mga bangko na magsumite ng annual anti-money laundering, countering the terrorism and proliferation financing reporting package kada taon yan ng dito sa ating bansa. Samantala po, todo ngayon ang panawagan ng Land Transportation Office o LTO sa publiko, partikular itong mga motorista na wag nilang suhulan itong mga traffic enforcers at mga miyembro ng law enforcement units. Kasabay nito nagbabala si Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Jose Arturo o si JR Tugade na posibleng huliin ang mga motoristang mangsusuhol po sa mga traffic enforcers kapag sila ay nahuling lumalabas sa batas trapiko. Sinabi po ni Tugade na ang ginagawang panunuhol ng mga motorista ay magiging daan lamang para lalong lumala ang sitwasyon sa kalsada. Anya wala raw tiwali kung walang mag-uudyok na maging tiwali ang mga traffic enforcers. Dahil dito hiniling ni Tugade na magtulungan na lamang para maresolba ang ganitong mga problema dito sa ating bansa. Ang Land Transportation, yung apela po ng Land Transportation Office ay kasunod na rin ng paghuli ng law enforcement officers mula sa Land Transportation Office Region 5 sa Sorsogon City sa driver ng Colorum van habang nagsasagawa ng roadside assistance at inspection bilang bahagi ng Oplan Ligtas Biyahe noong Pasko 2022. Habang nasa duty daw itong naturang LTO officials na diskubre ng grupo na ginamit itong sasakyan nga na van para maibiyahe ang 17 pasahero mula sa Northern Samar patungo sa Cubao sa Quezon City. Itinuturing itong colorum violation dahil sa pag-offer ng transportation services na may bayad po pero wala namang aprobadong prangkisa mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB itong naturang van. Kasunod dito, nilapitan daw ng driver ng van na si Velica para makipag-areglo kapalit ng 1,000 itong 1,000 bills sa ilalim ng mga documents na kanyang hawak. Pero agad na lumayo ang driver nang makita si Velica na nire-record niya itong nagaganap na operasyon sa kanyang phone camera. Agad namang inaresto ng mga operatiba ang naturang driver at agad dinala sa pinakamalapit na Philippine National Police Station. Samantala, kumuha naman tayo ng kaganapan ngayon doon sa since First Friday Mass ngayong taong 2023 ay pinilahan sa Quiapo Church 3 araw bago ang pista ng Poong Itim na Nazareno. Alamin natin yan sa pagbabalita ni Bombo Chill Imprito. Yes, Bombo Ever, Bombo Gerald, Friday Mass dito sa taong 2023.
Balikan natin yung linya mamaya dyan ni Bombo Chill sapagkat sa mga susunod na oras, sa mga susunod na araw ay siguradong magpapatupad na ng jamming dito sa signal ng komunikasyon dyan sa Quiapo Church. Kaya naman sa ngayon ay medyo hindi na maganda yung linya ng komunikasyon dyan at yan po ay may kaugnayan pa rin dito sa isa sa gawang Walk of Faith. Yan po yung sentro ngayong taon nitong pista ng Poong Itim na Nazareno dahil itong Walk of Faith, yan po yung ipapalit dito sa taunang traslasyon. Itong traslasyon, milyon-milyon din pong mga deboto yung dumadalo dyan at talagang siksikan at nung nagkaroon ng pandemic, 2 taon na nahinto itong traslasyon dahil na rin dito sa ipinatutupad na mahigpit na COVID-19 protocols, kagaya na lang po yan ng social distancing at yung pagsusuot ng face mask, maging mga face shield noon dahil pa rin dito sa COVID-19 pandemic. At balikan natin si Bombo Chill, Emprido Bombo Chill. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever. Ngayon nga ang first Friday Mass sa taong 2023. At kung makikita niyo sa aking likuran ngayon, tapos na yung misa ngayong ginanap dito sa May Quiapo Church. So bago nga yung taunang paggunita sa Walk of Faith kung saan milyon-milyon mga deboto ang inaasahang dumalo sa posisyon. Matatandaan kasi noong 2022, sinuspindi yung traslasyon dahil sa banta ng COVID-19. So ngayon kung makikita nyo, ayan, marami ang nagpuntahan dito sa Quiapo Church bilang paghahanda rin ito sa darating na kapistahan ng Itim na Nazareno. At kinamusta natin ang first Friday Mass at paghahanda dito sa kapistahan ng Itim na Nazareno kung saan nakapanayamnan natin si Father Earl ng sa yung media correspondent dito sa Quiapo Church. Pakinggan muna natin yung naging bahagi ng kanyang pahayag. So we really are expecting dahil unang biyernes ng taon, but more than that, unang biyernes bago ang kapistahan at marami na po ang dadayo rito. Mamaya siguro sila ay pupunta na sa grandstand, doon na sila magka-camp, makikiisa na po sa lahat ng pagdiriwang doon all throughout. We expected naman talaga na increased ang ating crowd ngayong araw na ito, no? Kung nakita nyo naman po sa inyong coverage, well managed naman po tayo at natutuwa po kami na ang lahat po ng dumadalo, no? Siguro may ilan-ilan lang na hindi ay sinusunod po yung ating health protocols on masking, no? Knowing din, no, at nakakatuwa rin knowing na medyo kailangan pa rin mag-ingat dahil tayo ay nasa pandemya at maraming tao ang nasa paligid natin. Reiterating the announcement and the reminder of our Honorable Mayor, kailangan po natin ng masking dahil po kahit open air ay crowded po tayo. Bibigyang diin po natin at magandang pagkakataong bigyan diin na ang talagang tinutunguhan natin bilang mga nananampalataya sa simbahan ng Quiapo ay hindi lamang yung imahen, kundi yung kung sino ang sinisimbolo o tinuturo sa atin ng imaheng ito, no? Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Ayan nga, mga kabombo at Star Nation, kung makikita nyo, well-managed nga naman yung mga tao na, o mga deboto na nagpunta ngayon dito sa Quiapo Church. At meron din pasukan at ganun din ang labasan para hindi magkagulo yung mga nagpupunta dito, lalo na ngayon nalalapit na yung kapistahan ng Itim na Nazareno. So yung Walk of Faith procession at nagsilbing alternatibo sa traslasyon ay magsisimula sa Quirino Grandstand hanggang Quiapo Church sa January 8 mula 2 a.m. hanggang 4 a.m. Hindi tulad sa traslasyon, ang imahe ng Itim na Nazareno ay hindi ipapakita sa Walk of Faith at magsasagawa rin ng mga tradisyonal na aktibidad maliban yan sa pahalik o paghalik sa imahe ng Itim na Nazareno at yung mga pasanan. Samantala, mga kabombo at Star Nation, isasarado din ang ilang mga kalsada na magsisimula yan sa January 6 o ngayong araw at hanggang 8 dahil yan sa aktibidad ng Itim na Nazareno 2023. Bombo Gerald? Okay, Bombo Chill. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Prito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Samantala sa iba pang mga balita, muling nagpaalala po ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa publiko na magparehistro na ng SIM card sa itong Subscriber Identity Module para sa mas convenient na proseso. Ito ay kahit mahigit 100 araw pa bago ang deadline para maiwasan na rin itong inconvenience. Sa pinakahuling datos mula sa National Telecommunications Commission na sa kabuang 11,219,722 SIM cards na itong nakarehistro. Alinsunod na rin ito sa Republic Act number 11934, itong SIM Registration Act na nagmamandato sa lahat ng bago at existing SIM users na magpatala ng SIM card sa loob ng 180 days. Sinimulan po yan noong Disyembre 27 ng nakalipas na taon na dahil na rin itong mabigong makapagtala ay magre-resulta sa deactivation ng SIM card. Layunin nito ayon kay Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy na may ma-regulate po ang pag-i-issue at paggamit ng mga SIM cards na mahalaga sa operasyon ng mobile devices gaya na lamang ng mobile phones at pocket wifi. Isa rin itong nakikitang paraan para mapigilan po itong paglaganap pa ng mga text scams at spams gamit ang mobile devices. Muling tiyak naman ang ahensya na lahat ng data na ibinigay sa mga telecommunication companies ay ligtas at secure. Naninindigan ngayon ang Department of Justice na ang Communist Party of the Philippines New People's Army ang responsable sa pagkamatay ng 9 na taong gulang na bata sa bakbakan ng pwersa ng pamahalaan at ang rebeldeng grupo sa may Taysan sa lalawigan ng Batangas. Una nang iginiit ng Communist Party of the Philippines New People's Army na ang tropa ng pamahalaan ang may kasalanan sa pagkamatay ng nasabing bata. Sinabi naman ng Department of Justice spokesman Miko Clavano na malinaw daw sa mga available evidence na ang mga armadong komunistang rebelde ang umatake sa military unit sa may sitio Amatong, Barangay Ginhawa, Taysan, Batangas na ang mga rebelde ang naging dahilan ng pagkamatay ng bata. Ito daw ang dahilan kung bakit sila magsasampa ng kaso laban sa mga miyembro ng Communist Party of the Philippines New People's Army. Gayunpaman, pwede naman umanong sa korte na lamang magpaliwanag ang rebeldeng grupo at dito iprepresenta ang kanilang supporting evidence para patunayan na totoo ang kanilang mga aligasyon. Una rito, sinabi ng Department of Justice na inaprubahan na ng prosekusyon ang pagsasampa ng kasong kriminal laban sa 4 na communist rebels na sangkot sa pag-atake sa Philippine Army Patrol Base sa San Marcelino, Delta Company, 59th Infantry Battalion sa Batangas Province noong Hulyo 18 ng nakalipas na taon na nagresulta sa pagkamatay ng minor de edad. Sa resolusyon naman ng Department of Justice, inaprubahan ng mga prosecutor ang murder charges dahil sa paglabag na rin sa Republic Act 11479 o ang Anti-Terrorism Act of 2020 laban kina Isagani Isita, Hunales Arante Isita, Mariano Bico, Gilbert Orr at isang alias Cheng. Ang 4 ay mga miyembro ng Sobida Regional Military Area 4C, Southern Tagalog Regional Party Committee ng Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA. Ang mga rebeldeng armado sila ng shotguns, rifles at improvised firearms ay inatake ang mga tropa ng gobyerno na nagresulta rin sa pagkasugat ng isang sundalo. Nakatakda na raw imbestigahan ng Philippine Ports Authority PPA at Department of Transportation o DOTR ang kakulangan ng operational passenger ships sa Calapan Port sa Oriental Mindoro na nagresulta po sa kilometrong quiz o pila po yan ng mga pasaherong naghihintay ng halos 5 oras bago makasakay. Sinabi po ni Philippine Ports Authority General Manager J. Santiago, naging normal lamang daw ang operasyon ng Calapan Port matapos ang isang araw. Dahil dito ay agad naman daw nakipag-ugnayan ang Philippine Ports Authority sa Department of Transportation para matugunan ang naturang problema. Ani Santiago, ang normal daw na biyahe ng mga vessel ay nasa 55 pero noong Enero 1, 2 at 3 na eksakto pang bumuhos ang mga pasaherong uuwi sa kanilang mga probinsya ay meron lamang 22 biyahe.
Anya mayroon umanong average na 3,500 passengers sa port sa araw-araw bago ang holiday. Ang naturang bilang ay nadagdagan daw ng 1,000 araw-araw, kaya naman ay kukulangin talaga ang biyahe na dapat ay tinutugunan ng shipping lines. Dahil wala naman daw direktang jurisdiction ang Philippine Ports Authorities sa commercial ship operators, agad silang nakipag-ugnayan sa Department of Transportation at sa Maritime Industry Authority o Marina para maipahatid sa mga operators ang naturang sitwasyon. Ipinunto rin itong ang bagong passenger terminal sa Calapan Port ay hindi nakapekto sa mahabang pila dahil layo nitong madagdagan pa ang kapasidad ng port mula 1,000 sa 4,600 passengers. Malaki naman ang problema ngayon na hindi maganda itong lagay ng panahon sa paglalayag ng mga sasakyang pandagat kahit bumalik na sa normal ang biyahe. Posible itong maging dahilan ng pagkakansela po ng biyahe at inabisuhan na lamang ang mga pasahero na i-monitor ang mga advisories sa Philippine Coast Guard. Naniniwala naman ang isang party list lawmaker na malaking tulong para sa mga mahihirap na pamilya ang subsidies at cash assistance na nasa ilalim ng 2023 national budget. Makakatulong din umano sa epekto ng mabilis na inflation na naitala na sa nakalipas na 14 na taon. Dahil dito inihirit ni bagong henerasyon party list Representative Bernadette Herrera sa mga government agencies na in charge dito na agad nilang ipamahagi ang karamihan sa mga pondo bago ang spending ban ng barangay at sangguniang kabataan o SK elections sa buwan ng Oktubre. Makakatulong din umano ito para sa mga maliliit na negosyo. Kung maalala, base sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, ang inflation rate o bilis ng paggalaw ng presyo ng mga bilihin at mga serbisyo ay bumilis pa sa 8.1%. Pasok ito sa naunang forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas na papalo sa 7.8 hanggang 8.8 o 8.6% na inflation sa buwan ng Disyembre. Ito ay dahil na rin sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Una nang sinabi ng Department of Budget and Management na naglaan ito ng nasa 200 billion pesos na halaga ng ayuda sa pamamagitan ng cash transfers at subsidy programs na nasa ilalim na rin ng 2023 national budget. Sa mga sandali ito, kuha tayo ng mga balita sa probinsya. Mayroong bayan dyan sa Palawan daw itong humihingi na ng tulong sa national government dahil pa rin sa mga pagbaha. May report ang Star FM Iloilo. Humihingi na ng tulong sa national government ang mga residente ng Brooks Point, Palawan kasunod ng patuloy na pagbaha sa kanilang lugar simula pa kahapon. Ayon kay Leo Maestro Campo, ang Community Affairs Officer ng Local Government Unit ng Brooks Point, Palawan, mahigit sa 1,800 na mga pamilya apektado sa nasabing kalamidad. Mayroon ring mga dineklarang isolated na lugar dahil sa nasira ang kanilang hanging bridge at tulay na siyang nag-uugnay sa ilang mga barangay at poblasyon at hindi na maipasok pa ang tulong. Dagdag pa ni Maestro Campo na tumutulong ng ibang mga munisipyo sa isinasagawang rescue operation. Napag-alamang bumaba naman ang tubig baha sa poblasyon, ngunit mataas pa rin ang tubig sa ilang mga barangay at patuloy pa rin ang pagulan. Dagdag pasanin pa ng mga tao ang kawalan ng kuryente sa buong Magdamag at ngayong hapon labang na ibalik ang kuryente. Naniniwala si Maestro Campo at ang mga residente na nagkakaroon ng pagbaha sa kanilang lugar dahil sa operasyon ng pagmimina na mula noon ay tinutulan ng mga magsasaka, mangingisda, indigenous people at marami pang sektor. Mining operations. So nakakalungkot din po. Isa sa mga tinitignan po namin siyempre, yung issue po rin talaga ng pagmimina. Kasi alam naman natin yung kabundukan dapat ay mapangalagaan dahil yung biodiversity. Yung area po kasi na yan ay mga protected area. Meron po kasi kami dito Mount Mantalingahan Protected Area, which is declared by UNESCO as a National Heritage Site. Pero ilang portion po doon ay may mga operations po ng minahan. Marami na po pagkakataon ng mga pagbaha na nangyari sa bayan namin, pero ito lang po talaga yung pinaka-worst na nakita po namin. Ang pahayag ni Leo Maestro Campo, ang Community Affairs Officer ng Local Government Unit ng Brooks Point, Palawan. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Terry nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Pino
na ng Ukraine ang naging panawagan ng Russia na magkaroon ng 36 na oras na ceasefire para sa pagdiriwang ng mga kapaskuhan ng Orthodox Church. Sinabi ni Mikhailo Podolyak, ang presidential advisor ng Ukraine, na dapat ay tuluyan ng lumayas ang mga sundalo ng Russia sa kanilang bansa para maging makabuluhan ang ceasefire. Iginiit na hindi umaatake ang Ukraine sa ibang bansa at hindi sila nandadamay ng mga sibilyan. Magugunitang inanunsyo ni Russian President Vladimir Putin ang pagkakaroon ng 36 na oras na ceasefire na magsisimula ngayong Enero 6 hanggang Enero 7 para magbigay daan sa pagdiriwang ng Orthodox Christmas. Samantala, nagmatigas naman ang China na sila ay transparent sa international community sa pagbibigay ng detalye sa COVID-19. Kasunod na rin ito sa naging pahayag ng World Health Organization na hindi nagbibigay ng tunay na impormasyon ng China sa tunay na bilang ng mga nadatapuan ng COVID-19 sa kanilang bansa. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokeswoman Mao Ning, na hindi sila kailanman nagtago ng impormasyon ukol sa nasabing usapin. Nananawagan din ito sa mga bansa na magpatupad ng paghihigpit sa mga Chinese tourists na makikipagkaisa na sila na bumalik sa normal na paggalaw ng mga tao. Magugunitang maraming mga bansa ang naghigpit ng tourist arrivals sa mga Chinese na nagtutungo sa kanilang bansa matapos nga muling paglobo ng kaso ng COVID-19 sa China. Bombo Sports News. Ito pang panawagan ng Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP na suportahan ang laban ng Gilas Pilipinas sa ika-6 at huling window ng 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Gagawin kasi sa Philippine Arena sa Bulacan ang laban ng Gilas kontra Parina sa Lebanon sa Pebrero 24 at sa Pebrero 27 naman ay ang laban nila kontra Jordan. Ito ang unang pagkakataon muli ng Gilas na maglaro sa Philippine Arena matapos ang naganap na kaguluhan nito sa Australia noong Hulyo 2018. Magsisimula na sa Enero 8 po ang pagbebenta ng tiket ng laro kung saan ang pinakamahal na tiket ay nagkakalaga ng 16,300 pesos habang ang courtside VIP ay nagkakalaman ng 9,800 pesos at ang pinakamura ay 100 pesos lamang. Kahit qualified na ang Gilas Pilipinas bilang isa sa host countries ng World Cup, ay nais nilang maiangat ang pwesto sa Group E na mayroong 5 panalo at 3 talo. Noong Agosto 25 po noong nakarang taon ay tinalo sila ng Lebanon 85-81 ang score, habang nagwagi naman sila kontra Jordan noong November 10 sa score na 74-66. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos 75 centavos. Para sa ibang currencies, ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 16 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos 77 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 90 centavos, habang ang Euro 55 pesos at 39 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis
and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time at 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome adri sa bagamang alagad sang palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Biyernes pet sa 6 sa bulan na sang Desyembre Enero sa buong atiga 2023. Unang adlaw sang Biyernes sa una man ang bulan sa buong year 2023. Sa buong aga mangina kaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upnay kita asalasan 9:30 nga takna sa buong aga sa pagdulong sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubeko nga mangina sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Hibalon nato na kung ano nagidman ang sitwasyon sa nga illegal nga druga adri sa aton sa may province of Negros Occidental kaya kasunod man isang panawagan ni DILG Secretary Ben-Hur Abalos nga mag-file o mag-submitter sa nga courtesy resignation ang mga general at the same time mga colonel bilang kabahin sa nga kampanya sa Philippine National Police kaga sa aton nga gobyerno bato ka sa illegal nga droga. Ang syudad sa Silaya tuig 2022 amo ning isagid sa mga na headline pangwadaman sa volume sa suspected shabu ang recovered dira sa mayan na sambit nga syudad. Maya pila ka mga drug groups nga naga-exist diri sa aton na probinsya sa tinalikdan na pang mga tinuig. However, iba na dati mga nagkalamatayan na to ang ilang mga leader. So i-check na nato na karon na dira sa may Northern Negros kaya sa tinalikdan ng mga tinuig ang syudad sang San Carlos sa maning nagapanguna sa mayara sang pinakadako nga volume sang suspected shabu nga ilang na-recover. However, last year, na-record sa maya syudad sang Silay. I-check na nato na karon na sa report ni Bombo at Cherry Grace Santillan. Kag iba na pagida sa mga kapolisan ng ato ng ganok po director. Mas mayo gid kay Police Colonel Leo Pamitan nga makahatag sang statement diri sa sining panawagan ni Secretary Abalos Banawa nga mag-submitter sang courtesy resignation kay tekon na sa bagay kung way ka man lang niya may ginatago way ka man lang niya sang sala way ka man naguro sang kangaw ano. Sa iba na pang mga balita lokal, masobra sa 800 ka mga traditional jeepney ang ginendorso sa maya syudad sang Bacolod para nga maka-avail sa provincial authority kaga sila ang makabiyahe sa gyapon sa ilang mga ruta. Because sa minado kita banwa kay hindi pa man natanan ang mga ruta diri sa syudad sang Bacolod ang mayara na gid sa nag-ooperate ang modernized jeepney. So amo ni ang sitwasyon na subong kay abisan na paganid na padulong dira sa Langilan na Granada
sa may Granada, subong daw sa mamayara na, pero sa iba ng parte sa nga to na sining syudad, wala pa sa nga nagabiyaheng modernized jeepney. I-check at na karon na sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita national, President Bongbong Marcos nag-imbitar kay Chinese President Xi Jinping nga magabisita man na diri sa Pilipinas. Abo ni nga naging statement sa ngaton sa Chief Executive antas sa siya naghalin sa Beijing kasunod sa pila kadlaw nga state visit. President Bongbong Marcos naglao mga tensyon sa West Philippine Sea ang medyo maghaganhagan na banwa ang mga insidente sa mga harassment sa maganubo na kasunod sa ilang pagkasapol ni Chinese President Xi Jinping. Dari man ginabalita sa ato ni President Bongbong Marcos nga siya nakasecure sa $22 billion US dollars ang balor sa investment pledges sa nagikan sa China. Sa ni mga ginapirmahan sa damlagalang sa ato ng mga delegasyon ang nagupod sa ato ng presidente. Sa iba na pang mga balita national, ang mga opisyal sa Agriculture Department kaga sa mga Sugar Board ang mansiga pagwa naman sa ilang pagpasalamat kasunod sa pag-dismiss ang Office of the President sa administrative complaint batok sa ila. Si Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian resigned the Sugar Regulatory Administration na Chief Hermenegildo Serafica kaga sa mga former SRA Board members Roland Beltran kaga Aurelio Gerardo Valderrama Jr. sa sining pagpirma sa Sugar Order number 4 sa bulan sang Agosto. Sa report ang ginapagwa sa Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs, ang ining Sugar Order number 4 ang ginapirmahan nila in good faith. Amo man ganing siling sa ngato na sining presidente nga nahimo ato nila. It was a procedural mistake kag why balagid na natulid kon bala mayara sila sa otoridad nga ini siya ang pirmahan o kon wala. So, nagasalangisag at amo ni ang hapahayag sa mga miyembro sa Sugar Board nga at least nagagwa ang kamaturan kag kung sa bagay tinangin andas manadring aton sa ning presidente siguro gindumdum man toya sa mga miyembro sa Sugar Board nga pwede ilabi na kay Leocadio Sebastian nga pwede niya mapirmahan ang ining Sugar Order number 4 kay siya ang gintalana sa ngaton na sining presidente bilang iya ang tigalawas. Ang siling sang presidente dari it was a procedural mistake kag why naman lang sa kaso nga gapasaka bato ka sa ila. Ang importante lang gidadri para sa mga leader sa sugar industry, hindi na ni siya masulit pero kundi nga hatagan sang hugot manabalam nga pagka-monitor ang supply anay sang kalamay. At sa time tayo subong natuldukan nagmanabanwa ang ini nga nasambit nga issue kay gin-admonish, ginlaygayan, ginakigan ang ining mga miyembro sang Sugar Board nga next time mangin prudent na kamo. Karon te ano ang plano sa ngaton sa nga presidente sa kay sa Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian sa niya istoryahon na kunadanaya. Hindi pwede yung mabatian niya lang diri sa mga balita kung ano ang kanyang plano para sa iya because una niya dapat ang mabatian ini so diskusyonan na panabon. Sa iban pang mga balita national, nag-file naman sa courtesy resignation ang pinuno sa Philippine National Police, si Police General Rodolfo Azurin Jr. kasunod sa panawagan ni DILG Secretary Benjamin Abalos.
So sadya dayan ni subongo ang hingabutan na Justice Secretary Boying Rimulya kag suspended the Bureau of Corrections sa Director General Gerald Bantag nga natag sa pagpatay sa radio commentator nga si Percy Lapid Mabasa. Siling nga din ni Gerald Bantag sa file ko kaso. Naka-file na ko gani kay Rimulya sang kaso administratibo kaga ko nagapanawagan sa Office of the Ombudsman nga dagdagan sa preventive suspension ang tiglikom sang DOJ. Sa mga balita international, kahapon na nag-bid farewell na ang Roman Catholic Church sa kay former Pope Benedict XVI siyang ginalubongan na dito sa may Vatican na Banwa sa pagpamuno ni Pope Francis. So, thousands, tens of thousands ka mga mourners ang nagbantay sa palibot sa St. Peter's Square, Banwa. Kag natapos na ang ining funeral, diraman lang siya ginalubong sa crypt sa may St. Peter's Basilica. Sige, sa iban pa kagasumangmaan, iban pa ang mga impormasyon na mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time, 12 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Si President Bongbong Marcos, samtang siya ang yara sa state visit or antes siya mag-depart sa China, siya ang nagpahayag nga it was a procedural mistake para sa mga miyembro sa Sugar Board ang pagpirma nila sang nagligad nga tuig sa Sugar Order number 4 amo nang gindismiss naman lang sa Office of the Vice President ang ining rekomendasyon sang Senate Blue Ribbon Committee nga hatagan o kung papanaday kasuhan kasuhan na Banwa ang ining mga miyembro sang Sugar Board ang nagpirma adre sa may Sugar Order number 3 sang nagligad ang Agosto tuig 2022 nga nagapanugot sa aton nga importasyon sang 300,000 ka tonelada sang kalamay kay ini siya amoning kulang nga naton nga supply sa may bilog nga pungsod Pilipinas. Ginabsuelto Banwa sa Office of the President ang ining administrative complaint against sa apat ka mga signatories sa controversial nga Sugar Order number 4 sang Agosto nga nagapahanugot sang importasyon sang 300,000 ka tonelada sang kalamay kati sang time nga to gani nagatimbuokan na sa 90 asa nagisa ka gatos o hasta subong amo ni Japon ang presyo sa aton nga merkado. Sa napulo kapahina nga desisyon ang Office of the President nagabsuelto kanay suspended Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian amaning tiglawas sa aton sa nga presidente sa Sugar Board. Resigned the Sugar Regulatory Administration Administrator Hermenegildo Serafica. Kag anay board members ng Sugar Regulatory Administration Roland Beltran kag Aurelio Gerardo Valderrama Jr. sa ilang mga liabilities regarding sa approval sa Sugar Order number 4 Banwa. Ang resolusyon nga aprobado ni Executive Secretary Lucas Bersamin sang Disyembre 29 nag-ugat sa grave misconduct, gross or serious dishonesty, and conduct prejudicial to the best interest of the service. Amaning kaso nga gin-file bato ka sa ila nga nag-resign naman nagligad ang katuig kasunod sang kontrobersiya. Dirin nakabutang sa decision nga ang issuance of the order was done in good faith, absent any showing that the respondents were aware of their lack of authority. It pointed to miscommunication bilang ugat sa nasambit nga problema brought by a memorandum order
issued by former Executive Secretary Victor Rodriguez nga nagapahayag nga sila ang pwedeng makapirma sa mga kontrata kag administrative issuances. Diri man nakabutang nga may pila ka mga email nga ginpadala ni Sebastian kay Rodriguez para nga i-follow up ang nasambit nga order para nga ini siya mangin klaro gid kung ano gid man bala ang sakop sang iya nga otoridad banwa. So it was transparent sunod diri sa Office of the President kay ti amuni galing di naman makatag diri sang payag si Victor Rodriguez kay ginsalbar niya man ang iya kaugalingon. Nag-resign man siya dayon. Sunod diri sa ruling sang Office of the President, ang Sugar Order number 4 ginpreparar pursuant to the directive of the President to come up with an importation plan, ang draft of which was sent to former Executive Secretary Victor Rodriguez. Amo na nga tiwala man sa mga objection si Rodriguez, ang mga respondents ang nag-assume nga ini siya ang aprobado na. Again, mayara sang approval, mayara sang memorandum sa kay ining Executive Secretary Victor Rodriguez Banwa. However, nagpadala to sila sang mensahe nga amo na ni Abiser nakasugtan na namon kati sa kamotong adlaw na kay balo man nga ton sa nga presidente, including ang Executive Secretary nga siya or sila ang Sugar Board ang mag-approve sang importation plan. Nagpadala sila message sa morning kaundan sir sang amon nga naistoryahan. Ti abi nila ya kay why naman sa mga violent reaction sabi or wala man sang mga reply ang anay Executive Secretary. Gin-assume na nila nga wala na sang masaway dito sa draft sang Sugar Order ginpirmahan Manila. Abo na kumakita ninyo diri sa mga letrato nga ato na siniginapakita sang copy sang Sugar Order number 4. Ligo gani balik sa puno bombo aton. Diri nakabutang ang nagpirma on behalf sa kay President Bongbong Marcos bilang concurrent secretary sa Department of Agriculture. At the same time ang chairperson sang Sugar Order or sang Sugar Board ang gindesignate nga si Undersecretary Leocadio Sebastian. Ti ginpirmahan niya man. Kay para sa iya, ti wala naman niya sang dugang nga diri nga mga masaway si Rodriguez. Amo na nga ginpresyo man nila nga okay yan na niya. Pwede na ni nato na siya mapirmahan. Kay wala naman sa mga violent reactions dito kaginsaway si Rodriguez. Ang ending si Rodriguez sinalbar niyang ihaya kaugalingon. Mayo man na, no? Kung sa bagay, antes ka na mag-uulag yan, dapat na ba sa temprano pa mo. Sa ruling diri, ginpahayag sa Office of the President, wala sang klaro, convincing evidence nga makasuggest nga mga respondents sa nag-commit sang enemy's conduct or dishonesty. The intent to deceive, sunod diri sa dokumento, or misrepresent is absent. Sans any proof that respondents concealed the issuance of the subject order to the President. On the contrary, the attendant circumstances indicate respondents' intention to apprise the President as to the preparation of and approval of Sugar Order number 4. However, sila ang gin-admonish, sila ang gin-reprimand nga dapat maging more prudent and circumspect in the future actions. Kung madamdaman ninyo, pila man na ka mga miyembro sang Sugar Board na naghatag sang pahayag, ang taga-dirigid sa aton sa Negros Occidental, Aurelio Valderrama, ang nagpahayag through a press conference ang last year nga ginimo nila to in good faith. Why man nila to ginpirmahan kung why sila ginatagan sang otoridad sang presidente. E nakaibalo man mismo Executive Secretary of the President. Nga sa nga meeting sila ang mag-preparar sang importation plan
magpreparar sang importation na plan because ang question na sa to kung gusto gid sang presidente nga siya ang mapirma asang sugar order para sa pag-import naton asang 300,000 katonelada sang kalamay kung tani siya gid nagtambong. Kay tinakaybalo siya nga puwerte ka importante ang pag-diskusyonan sa motong adlaw nga abi nga nag-absent ka. So at least the president is very gentleman enough nga maghambal kahapon nga ang ini siya ang naging procedural mistake nga hindi naman dapat gid yang padalaman. Because para sa presidente, sa ginambalan niya sa mga members of the media, ang ining mga nag-resign nga mga miyembro sang Sugar Board, gindumdum yan nila nga mayara sila sang otoridad. So mayara sang miscommunication nga natabo because ginpresume man niya nila nga okay na si para kay Rodriguez kahit wala naman siya sang reply sa ilang nga ginapadala nga mensahe. Only that si Rodriguez why siya nagpagwa sang statement nga nag-approve siya, nagpagwa siya sang memorandum sa mga tasks and responsibilities ni Sebastian antes sa siya nag-resign. Kagin padugay-dugayan pagaling ang pagwa sang investigasyon. Pati okay naman lang na, no? Ate, so why na dayon na gindari ang pag-import sang kalamay. Wani ko na kaysa ang bentaha bala kung nagpanilag kita kung ano nagkakatabo sa palibot. Nagpanilag kita kung ano baga gina-aprobahan sa ngaton sini mga opisyales. Because kung waay ini siya na trebokaho last year, nadayon gito ang pag-import naton sang 300 metriko tonelada sang kalamay. Ang problema lang subong kayang presyo amo man gyapon. Isa ka gatos 90 plus sang kilo sang refined sugar kung kita ang magbakal sa merkado. Pero para ini siya malikawan pagid banwa, mas mayo pagid siguro kung may ragid kita sang separado gid balang agriculture secretary. Mayroon kita sang separado gid ang agriculture secretary, edi magpungko bilang concurrent secretary si President Bongbong Marcos. Para nga in times nga kinahanglan mag-convene ang sugar board banwa. Ara gid dara mismo ang Tiglicom sang nasambit nga departamento. Because kung why ni tani siya dangat sa money nga nagsinala sa lato, ginpa-take down tayo ng copies ng Sugar Order number 4 sa website ng Sugar Regulatory Administration. Kung ang aton sa nga presidente or ang Tiglicom sa Department of Agriculture, ara dira nagapungko mismo sa pagsinapol. Kay siya gidya mismo ang makapirma mo. So kung ikaw ang nagpirma, why ka na sang iban niya nga sa laon na dira? Why ka na iban nga basulon? Why ka na sang basulon nga tisiling amulan ng imuya hasta lang dira ang imuya nga gahom. Because in fairness to Undersecretary Leocadio Sebastian, sino ka man abi nga pero teka na gid imuya ka isog nga magbato-mato kadariya pirma kung way ka ginatagan sang otoridad. Sino ka man abi nga mangisog nga pirmahan mo na yan dira ang babaw sang ngalan sang presidente nga wala ka man ginatagan sang authority. So, he was gentleman enough nga mag-resign bilang tiglawas sang aton sa nga presidente sa Sugar Board. Kag siling yan buyan ko na lang ako sa nga mga responsibilidad bilang representative sang presidente sa may Sugar Board. Isinanti ko na ba na nga kung nga plano because he still remains as an undersecretary of the Department of Agriculture. Siya lang ya ang nag-resign bilang representative sa presidente sa Sugar Board. Because sa minadong kitang presidente natin, very, very, very busy. Kung may tawo man siguro sa bungsod nga perte ka sa ako, waway sang liwan ako nga aton presidente, no? Sa ako ganing gabay sa puluyan, ano pagadayan ng amay ka sang pila ka milyon ka mga Pilipino. So may gidya time,
kung kaysa makatambok man flag raising ceremony nga ton sa nga presidente sa Department of Agriculture, pero sa mga pagsinapol, hindi mo gina malikawan nga naga-conflict sa iban niyang schedule. So, maybe, magaserbe man nga wake-up call para sa ton sa nga presidente. Kag sa mga advisor siya dira nga tikon pwede pa man lang because no less than gani Senator Amy Marcos sa nagaduso, mas mayo gidya may kita sang permanente gidya bala. Nga siya lang gidya nagatutok dara sa may Department of Agriculture para hindi magsinala-sala. At least kumayara ka dara sang Tigrecom, may sukton ka ops nga mo diyaw. Yara ka dito sa pagsinapol to nagpirma ka man nga siya hindi makabentaha, makabenepisyo para sa mga Pilipino. Kaya tituod budlay na ikaw lang malaging tulinan. Dason ikaw mamapirma dira, ano nga napirmahan na ikaw pa yung malain. Ikaw pa na basula, no? Sila ni former Executive Secretary Victor Rodriguez. So why ni siya ginaprobahan sang presidente? It was fake. Fake ko na itong pirma sa presidente. Actually, hindi ito siya fake ang pirma. In fairness to Sebastian Banwa, hindi ito siya fake nga pirma sa presidente. Kaya mo man ginilog ang pirma sa presidente. Kundi, ginpirmahan niya ang ngalan sa presidente on behalf of the president. Because for him, ginapresume niya man niya nga base ito sa memorandum nga nabato niya, siya ang otorisado nga magpirma. So, kalahin man na kapeke ni nga pirma sa presidente. Wala gin peke ang pirma sa presidente, kundi nga gin panindugan man niya sa Office of the Executive Secretary nga ang pagpirma ni Sebastian was not authorized. Nga baliskad naman sa memorandum nga ginpagwa ni Rodriguez nga nagapatpat ginidto kung ano mga responsibilidad sang undersecretary. Di ba yun naman sila, kaya nang hinaw lang man sila. Nang hinaw dayo yung si Rodriguez, so resign na dayo si Rodriguez mo. Sila yung hindi na ko member sang Marcos administration na yung mga private person. Di ba yun man niya kay inang lain na kahapon, lain man to nga daan pagkasubong. So kabay pa nga tinis siya matuldukan na, pero mas mayo pagid kung makapatigayon na sang siguro matutukan sa nga na gobyerno ang problema naton sa kalamay. Subong mayo lang gid at least mayara sang plano ang Department of Agriculture nga sila ang maghahatag sang fertilizer subsidy sa mga mangunguma. Mas mayo pagid kung hindi siya matalaptap kay kamahal gid sang presyo sang kalamay sa subong. Ti amo ning ginalauman na naton kung hindi siya okay na kati ang aton sa nga presidente sa nasiling ko na gani is gentleman enough nga magpahayag nga ito sa procedural mistake why siya nagsiling nga ang hugas siya sang kamot nga at pirma ko nga to ginpirmahan to why ito sang akon nga panugot. So at least diri nagwa gid man sa investigasyon sa Office of the President. So with this Banwa, ginalauman naton kung ano ba ng problema sa may sektor sang sugar, sa sektor sang agrikultura in general. Amo gyud ni mas matutukan sa ngaton sining gobyerno. Siguro kung madula ang ining mentality naton nga kumayra sang kulang ma-import kita why sang liwan nga makabenepisyo sini kundi kita man mismo nga mga Pilipino. Ang aton land use plan kung ma-finalize na dira kag mabantayan gid ba lang paggamit sa aton nga kadutaan. Because basi makabugtaw na lang kita sa ulihi, malapad na gid sang kadutaan nga para tani sa may katubuhan nga ginagamit na kag converted into subdivision. Ay mano na lang nga kita sini kung tanan na lang nga gina-importan naton. So, kung nagwa sa investigasyon, it was done in good faith. Amo na ni ang nangin pahayag sa ngaton sa nga presidente. Let us move on kag matutukan pagid sa ngaton sa nga Agriculture Department ang dako gid nga problema naton. Subong perte ka mahal sang presyo sa mga utanon nga mabakal naton sa merkado, ambot anong problema gid. Maybe due time naman sa nagapatanom or
nagdamo nagikita nga mga Pilipino o kunano. Amo na suba magka-maximum number of children ka nga duwa, okay na no? Isa lang gani no, mumuton. Di ka lang maglapaw sa duwa, mayo gid. Kay kamahal magpakao no, kamahal magsagod. Dason ang mabakal na to na sa merkado, hindi naman nga kulang siya ang supply for us. Pero nagtimbuo kagidjaya ang presyo. Sa bangang pulo, mga sibuyas dahon na bala, ay do isa lang gidya ka puno. Ayun isa ka puno lang gidya sibuyas dahon, pulo. Ang paitan na sa mga katumbal na bala nga lagba, tag 3 pulo. Ayo. 31 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton report na Bombo Cherry Grace Santillan kag Bombo Carlo May Defensor dali sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Bombo ang hair fall o kung pagkaunat sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata,
kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud na nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga mag-develop sang bakuna agud matapna ang HIV. Ang
City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung may yara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang duga nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa Standard Time 48 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalagad diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Kasunod sa panawagan ni Interior Secretary Benjamin Abalos. Nag-semeter kahapon sa courtesy resignation si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Nagibanda pa nga mga miyembro sang Command Group sang PNP. Ini ang bilang sa bata sa appeal sang Interior Secretary sa mga top officers bilang kabahin sang kampanya nga malimpyuhan ang hanay sang kapulisan sa impluensya o kana sa ilaman niyang involvement sa illegal drugs. Siling ni General Rodolfo Azurin Jr., ang mga miyembro sang Command Group ang nagasabat sa panawagan ni Abalos nga silingan niya kung kamo ang mayara sang rango nga general o kon colonel magsumeter sang courtesy resignation kay magabatigayon sang investigasyon and then magadepende inadra sa resulta sang pag-usisa kay kung way ka man lang niya sang ginatago tuod, way ka man sang dapat ang kangawan. So magapabilin man kay status quo man lang ni gyapon sila, meaning sila mag-atindog ang mga nadira bilang city director or provincial director and depende kung ano ang magwa sa resulta sang investigasyon. Kaya ini siya do shortcut na malang sang proseso, samtang magatipon pagkatay ebidensya na dira mag-file sang kaso batok sa mga amuning nga mga police officers medyo madugay-dugayan pa or why kagid ganay sang ebidensya nga makuha.
and siya ang nagpanawagan sa mga full colonel and general of the PNP to resign bilang sabat sa sining pagtingwa sa gobyerno nga malimpyuhan sa drug ties ang mataas nga mga opisyales sang Philippine National Police kahit yung ginatumod na dali ng mga nagapayong nga bala, mga nagapayong sa mga drug lord o sa mga financier sang inegosyo sa illegal nga droga. Kagintukod or pagatukuron ang 5-man committee. Amo ni ang mag-review sang record sa mga police officials para madeterminar ang ilang involvement sa illegal nga droga. Mas mayo pagid ni patigayon nun pagid lifestyle check, no? Lifestyle check para sa mga opisyales ng Philippine National Police. Kahit mo ni subong ang asosasyon o organisasyon banwa nga ginatutukan ang kampanya batok sa illegal nga droga. Ang lifestyle check paagi para nga matumod mo dara. Ano balak proportionate ang ilang pagpangabuhi, numbers ang balay nila, numero sa mga salakyanan nila, sa ilang sweldo. Sa ilang sweldo, kung sila ang mayara sang negosyo, inabala nagkakaangay, gano'n di man niya questionable. Or ikaw, ya colonel, why ka man negosyo? Bisan duwa, public ka mo, magasawa ka mo yung nagatrabaho, pero nga mo gining kadamo, inyo nga mga salakyan. Ano ka inang expensive bala? Sang ilay nga lifestyle. Mayo pa gina sa iban nga mga insya sa gobyerno, pati gayo nila siya kay matingala, kag maduda kag gini. Kaya mo malang ning ilay nga income annually ho. Amo ning ilay nga ginagastuhan. Sa diin sila nagakuha sang iban nga ginagasto kag pang-sustain sang ilang amo ni abing klase sang lifestyle. So sa tinutuyo banwa nga at least bisan paano ma-cleanse ang Philippine National Police sa ilang involvement sa illegal nga droga because why kita sang maliwan nga ginasaligan sa campaign against illegal drugs. Kung gusto man lang naton ngayon siyang matap na aragin ang aton sa ni mga kapulisan because sila ang mayara sang mandato nga magpatuman sang layi nga nagadumili sang pagbaligya sang illegal nga droga o kung nagadakop sang mga users and pushers. Medyo tulotaklaron kag pagpangangkat niya be para sa mga drug lord kag sa mga financiers. Kahit why man niya nadaraya sa ila gidjay ang shabu. Bisan pati gayunan mo pa na sang bypass operation, why ka namin makuha na dara? Kita ninyo sa mga drug bypass operation, why na sang drug lord dara yang nga nadakpan? Ano mo manabi na madakpan niya kaya man na ebidensya dara? Ang ebidensya ato sa ilang nga mga kabayo. Kabayong term na bala sa mga kapulisan at sa mga runner, mga pusher, mga downline sang financier or sang drug lord. Dari sa ato, sa Negros Occidental ni nato, sa Malipod, Manigar, Banwa. Halin mo ba sa nagligad ng mga tinuwig, kadalago na sa mga balor sang suspected shabu nga ma-recover? Isagid rin sa nato na malipatan atong 3 kilo nga shabu nga na-recover blood sa Bradco. January pa to May isa na katuwig. Ang San Carlos, sa mga isa sa mga nag-headline man ng syudada nila sa kadamuhon sang shabu. At isumong din nagidamo na. Or base depende man sa hepe, no? Depende man sa kamantas ang kapulisan naton. O podra ang parsa sa Philippine Drug Enforcement Agency. Last year, isa sa masami batian naton nga mayroon sang big volume sang suspected shabu aba ni ang syudad sang Silay. Before dara si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, because alin man gid na siya sa Provincial Drug Enforcement Unit sa ngaton nga Negros Occidental Police Provincial Office. Ara man dara si Police Lieutenant Colonel Robert Petate. In fairness sa mga nag-alalabay bala, mga nag-alagi nga mga hepe sang kapulisan, ang accomplishment tabi sang police station tinakadepende ginagyapon sa command sang Chief of Police Nakita nila dara nga do pawala man lang yang hepe, yun ka man mamotivate. Ag isa pa,
ining pagkilala bala sang Philippine National Police sa mga component city police station and municipal police station nga mayara sang dako nga accomplishment sa kuno man ang operasyon o kon kampanya ginapatigayon nila motivasyon ini banwa. Because karami gaman sang feeling nga ginakilala kaya mo no, gina-recognize ka, gina-acknowledge ang imo balay nimo. Ani dila nga daw puro lang sa laabe nakita. Kung na kaysa na may ginayang gabisan ballpen lang na yadara, bomo to no? Ballpen. Mga chichirya lang na dara sa mga call center, may mga amo na sila mo. Ay susubong, sino pinakadamo nga sales, mga amo na. At least kung di ba, ma-motivate ka agad. Sasano ka namin, man yung, kung isang tawo man lang kita mo. We are humans. Humans as we are, sino man lang abe, gusto yung, why kaya ginadayaw man. Eh, syempre, nagalunta ng competition sa tunga sa mga police station. So, nagligad nga bulat to sila to dos. Kita naman namin yung subong. At least may motivation ang mga kapolisan to perform better. Kumusta ng drug situation sa may syudad sang Silay? Subong ang ilahe, Federal Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca last year, mo ni makita na to, no? Matian ninyo sa aton year-end report. Meaning, amo ni mga dalagko nga mga balita nga natabo last year, pila ka milyon nga shabu na recovered dra sa may syudad sang Silay. Mayroon pa na nagligad drug group nga nag-exist dra sa Northern City. Prambot ko, subong kamusta na? Bomochere Grace Antelian sa report. Come in. Bombo Orliente sa pagsugod sang pagbilang pagpungko niya Chief of Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca sa syudad sang Silay mayara singa masobra 40 ka mga anti-drug operation na ginpatigayon mapabaybas operation man o kuna pagserbe sang search warrant. So bali mayara sila nga na aresto nga mga sa 60 ka personalidad, bali 15 dira sa ila ang high value individual, kag 40 dira sa ila ang street level individual. So bali sa kabilugan Bombo Orlean sa sugod sang Hunyo pakadto Disyembre mayara nga nakumpiskar nga 4.5 kilograms nga nagabalor nga 30 milyones nga illegal nga droga o kunang shabu Bombo Orlean. So bali dito sa syudad sang Silay halos downline na ini sa mga dalagko nga individual nga gikan, especially gikan diri sa syudad sang Bacolod ang nagkaladakpan dito sa syudad sang Silay. So sa pagpungko ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca mayara sing mga nadakpan o kun ang highlight gid sa iya nga pagdakop sa mga pagkontra illegal nga droga mayara didto nga nadakpan duwa ka individual nga more or less na kumpiskar sa ila ang 3 ka illegal nga droga o kun ang suspected shabu sang nanligad nga tuig 2022. So gina-consider man sang hepe sang Silay nga nangin successful ang ila nga mga operasyon especially sa pagkontra sang illegal nga droga. So sunong man sa iya Bombo Orlean. Dumaguto dagito no, puro pa to babayi Bombo Che. Yes, Bombo Orlean do mga negosyante gito. So bali sang tuig 2021 pa lang ako na Bombo Orlean na dismantle na ini nga pinakadako man nga grupo sa nga o na drug troop nga Divinegracia drug group. So bali wala na ni sila kuno subong ga exist dito sa syudad sang Silay. So bali wala may nagbulos no atong leader nila again salvage to siya sa may Luzon mo. Yes, Bombo Orlean, wala na may nagbulos pa sa iya para mag-leader sa ining drug group. So, suno kay Police Lieutenant Colonel Daroca na disalign na o kung may nagkanya-kanya na bala ang mga miyembro sang grupo kung may ga-exist manggid dito sa syudad sang Silay. So, bali, nagpugtak-pugtak na sila, naglain-lain na sila sang ilang mga negosyo. So, apang ginaklaro man ni Police Lieutenant Mark Anthony Daroca nga wala na sang drug group sa Silay. So may naaresto sila nga nangin katapo sa kapulisan
apang dismiss na ini siya sa Philippine National Police. So bali police pa lang ini siya sang una pero subong hindi na yabang Borlin kag wala man sila may nadakpan subong nga nagapungko gid abi sa pwesto bilang isa ka pulis o kon nagapungko man sa mga o kon mayara opisyales sang mga government agency. So bali wala sila may naaresto dito nga naara sa o kon involvado sa pagbaligya o kon napaggamit sa illegal nga droga. Pero may naghublas. Yes, gani, Bang Borlin. Kumusta na ito bali naghublas? Bang Borlin? Ang naghublas to bala, di ba? Sila ito, no? Mambulak? Ano ito? Yes. Ginalaran? Ano? Yes, Bang Borlin, Mambulak to sa sudad sang Silay. Kaya adlok saya ko no yang i-plantidan. Ti nag-uba-uba. Saya ti madumduman naton Bang Borlin, ang nag-uba sa dito sa sudad sang Silay, pakaisa man to siya sang ginluthang patay diri sa Bacolod sa barangay Estefania. Oo, correct. Pero hindi pa to ma-establish kung ang pinatay dira sa Fortune Town. Ano gani? Estefania, no? Yes, Bang Borlin. May kang tanan to kay Garcia nga to. Ang involvement niya bala? Kung Yes, Bang involvement Borlin. sa illegal drugs. Yes, Bang Borlin, pero to may patay sa iya is connected sa droga man. Yes, Bang Borlin, pero may ginaligar man to nga nagagamit man to siya sang illegal nga droga kag may kaso to siya yang rape. Ang pakaisa sang naghublas dito sa Mambulak sa syudad sang Silay. Nami pag na magublas, kabla ni mo na pagtabunan. Gani, Bang Borlin, para kung makitaan, gibala kag kung ano gid siya kaisog. Para nga Kati siya may nagublas ka gani kay why na siya tabon. Gani, Bang Borlin, dito sa video, ginatabunan niya pa iya nga kinatawo, para i-prove lang ko nga wala siya ginaplanteran. So, Bang Borlin, no, naghatag man sang statement si Lieutenant Colonel Daroca regarding sa courtesy resignation. Kung sa diin naghatag ini siya sang personal niya nga opinion, kung sa diin na mayara man siguro kuno wisdom ini nga courtesy resignation, pero sa likod sinabalatan ni Bang Borlin na at dapat kuno i-considerar man ang mga kapulisan nga maayo ang serbisyo sa mga pumuluyo. Kung may kaso manggid bi ang ini nga pulis kag na-justify nga involvado gid siya bisa illegal nga droga kung anong pa nga klase nga mga krimen, hindi lang kuno ya pagdalahigon ang mayara sing maayo nga record o kuno pagserbisyo. Oo. Amo na ganing hindi tanan nga mga nag-file sang courtesy resignation ang mayara na gid bala involvement Bombo Che. Kabay pa nga hindi lang gid diri magtapos sa filing pag-submit nila sang courtesy resignation ang ining pagbatigayon sang investigation. Kay man kung hungdon ginaya sang pamunuan sang PNP under the supervision sang DILG may matumod gina sila dara. Aba nang isa gani sa pagi ang lifestyle check bala sa mga general, colonel, kagabisan sa mga manugbo pa. Kay tidra mo na makita kung ang ilang lifestyle is inang proportionate bala sa ilang income. Yes, sakto gid Bang Borlin, pareho dito sa may Tagig, may nadakpan man dito sang nanligad tuig nga hepe nagisiya gani Bang Borlin sang PDEA, nadakpan man siya nga nangin leader o kun dalagko pag bulto-bulto pag ang nakumpiskar sa ilang mga illegal nga droga. Ini taman abi masigurado nga why nila gina-recycle lang siya. Bumo. Kay man ti pagkatapos sina na-inspect na bisang court sa ila dito yung evidence room nga amuman gid ni ang volume sang shabu nga na-recover nila sa mo nga subject sang bypass operation mapagwa abi sang disposal order ang korte nga pwede na siya ma-distract masunog abi nila. Pero hindi naman sigurado na kung ginasunog nila tanan, di ba? Yes, sakto gid Bang Borlin. Wala gid kasiguraduhan kung ginadispose gid bala sa nga matarong ining tanan-tanan nga nakumpiskar nila nga illegal nga droga sa ilang nga mga tagsa-tagsa ka mga bypass operation bi o kon search warrant o kon pag-search. Meaning diri so, sila basta mo ni kadalag ko non-bailable ini siya Bombo Che. Yes, Bang Borlin, basta maglakapaw na
10 grams. So non-bailable gid iniya ang kaso o ko na mayara sang involvement sa illegal nga droga, Bombo Arlene. Okay, sige. So, Bombo Arlene, yari bala pamatian naton ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Silay City Police Station. Bali siyang halin sa papungko ko, that was June 27. Mayara kita na mapakig o nahimo nga ang mga 40 plus ka anti-drug operation na dala na dira ang bypass kag search warrant. Kung sabihin naka-aresto kita mga mga 60 kabilog nga personality, ang 15 na dira is high value individual, tapos meron kita ng 40 plus nga street level. And nakakonfiscate kita sa mga more or less siguro mga 4.5 kilos of shabu, tanan-tanan na. Then nabalor na siya mga more or less mga 30 plus million. So ano na atong accomplishment, ma'am, for during my time as officer in charge and now chief of police ng Silay. So sir, may naaresto ka mo sir nga mga ara sa mga dalagko nga grupo nga naga-involve o kan involvado sa illegal nga droga, sir? Actually, ang mga arrested natin puro na sila tanan halos mga downlines ang mga dalagko no sa Bacolod. So pero ang pinaka-highlight ni diri ang nadakpa natin na more or less mga 3 kilo itong isa lang or 2 na katao ang naga-process ito sa mga shabu. So sila gito ang pinaka mga main ang ibang to bodigiro or distributor man. So this year very I think makonsider natin successful man ang ating campaign. Kaya ever since first time pa na di sila nga nakadakop siyang nakadalag ko ng mga shabu din sa during operation. Pero dira sa syudad sa Silar, sir, may exist pa na dira nga mga illegal drug groups, sir, labi na gid ang iya ka Divinigrasya, sir. Ang Divinigrasya drug group daw to 2021 pa na dismantle na siya. So kung may nag-operate din nga mga personalities, mga makonsider natin nga remnants or nag-disalign na siya sa sa linyada ni Divinigrasya kay magamba kita nga drug group dapat may structure siya. So usually ang kakatabo na di sa sila kanya-kanya naman lang nga diskarte kung ano ang pwede nila manegosyuhan kung hindi sila pakuha sa ilang inabaligya ang illegal drugs. So far diri sa sila wala kita sa drug group nga naging proliferate no, but may mga personality kita nga ginatutukan na previously connected man sa Divinigrasya. So amo na yang aton nga ginalantaw sa gan. So sir, wala man sir na aresto biser nga mga may arabi nga ara sa opisyal sang kapulisan nga naging involvado sa illegal nga droga. Sa PNP, may ara kitang arrested pero na siya, dismissed na siya dati siya nga PNP. Pero sa PNP wala tayo sang arrested nga or any other government agency. Wala pa sa may na-arresto ng mga personnel nila. So sir, about naman yun sir ang stand niyo regarding sa court resignation, sir. Ano din mo stand yun, sir, for statement? Personal ko yung opinion. Siguro may wisdom behind it. But I think it should be taken into consideration. Ang mga officer yung naghahimo sang maayo sa ilang enervisyo. No? So, kung may kaso kaya, ikaw lang yung maatubang sang judgment. Hindi may pagdalo ng mga gahimo sang tsakto sa PNP. So, hindi man tanan nga involved dira. So, kung sinong involved, kung may ebidensya, then i-prosecute kag i-file ang kaso or any appropriate case nga admin or criminal case. So sir, ano pa ang mga programa nga ipagadayunon asang syudad sang Silay, especially dira sa mga kapulisan sa Silay kontra illegal nga droga, sir? Oo, sa Silay, hindi lang man illegal nga droga ang problema today
So may ara kami nga 5 ka flagship nga initiative and best practice. So amo nang ginatutukan namon para ma-improve ang ating personal delivery sa sila, no? Una ang incidence rate, ikaduwa ang mga traffic accident sa national highway, ikatatlo ang ating drugs, no? Then ang ating pakipag communicate sa mga barangay kag ang pag-protect sa ating inter-barangay sa barangay namely barangay Gibalaon, Patag, and Kapitan Ramon. So far, amo na yung ginafokusan namon kay those are the things nga prevalent ang incident. So, kung ano ang problem, amo nga ginahatagan sang particular attention and solution. Okay, Bomoche. So, Bombo Arlino, wala sa gihapon niya pag-untat ang pagtutok sa aton mga kapulisan, mapa-illegal nga droga, manabao ko na sari-sari nga mga krimen nga naga-exist, hindi lamang sa syudad sang Silay, Bombo Arlino, kundi sa kabilugan sang pungsod Pilipinas. Kung sa bagay, way kagid mayo nga makuha dira sa illegal nga droga, una-una, wala na yan do ginaswerte, kabala Bomoche, pero once gani nga mabonitor na sa aton nga mga kapulisan, and members of the Philippine Drug Enforcement Agency, ilisipon na lang na nga gahimas ang rehas. Yes, sakto gid Bombo Erlin, apektado man ang naara sa palibot mo, kag especially ang pamilya mo man Bombo Erlin kung ikaw nag-imbulbado kung involved sa illegal nga droga. Oo. So timayo man kay di kung sa bagay sunog gidyabi mangisog yang manubli kaya dara ya sang drug group mo, no? Yes, sakto gid Bombo Erlin, kadelikado inayang pag negosyo kung paggamit man kay syempre illegal inayang gawi o kun buluhaton. Kung sa bagay medyo makadilimat giman na siya kay dako ang ginansya mo. Pero ti pila ginaya ka bulan or tayog na ginabi pila ka tuig gano gawa enjoy kadara yang hindi ka madakpan. Yes, sakto gid Bombo Erlin, kapin pa bala nga tigduso ka lang. Yawan kagid ako madakpan kagid sa mga kapulisan o kon mga PDEA dara naton mapila ka bulan mo nga sinadya mabalusan gid sang pila ka tuig o kon lifetime nga pagapreso ko na paghimas mo sa rehas sa mga nasari-sari nga presuhan diri sa pungsod Pilipinas. Kadamo dira sa mga legal lang yang trabaho kag negosyo. Bisan pininsos pesos lang na importante legal bla Bomoche way kagid sang way ka pukwat imo latrasan. Yes, sakto gid Bombo Erlin, wala ka pa may ginakahadlokan kung legal ang imo nga ginabuhat kag ginabuhi mo ang imo nga pamilya sang sakto lang kag legality miski ano pa da nga piso-piso nga Bombo Erlin ti dako na nga bulig sa imo man kag sa pamilya mo basta ang importante legal kag wala kaya may ginakulbaan o kun ga sala-sala ka kung may gasunod bala sa imo nga pulis o kun wala. Mo gini, di ka ba nakbalo kung sino man tumba sa imo? Yes, so bakit Bombo Erlin? Sa bypass operation, matiruhan ka. Di gani, upod man nila sa grupo, bala, nagasinuya ay kay may lansihanay na nga natabo. Yes, sakto gid Bombo Erlin, isa pag ang lansihanay na kaya sila man lang perme o na sila gid laban-laban nagakontrahanay kag nagapinatsanay man kaya mayara sing mga pag-intuanay biyo ko ng lansihanay nga ginatawag nga sila man lang grupo nga naga-inuyana ay ga bantayanay o kon gapatsanay man Bombo Erlin kay wala man sila kabalo kung paano na kon kagamo na gid sa ilang mga kun isipay bisang mga kwarta biyo kung pila da ilang ang mga na pangbaligya dira man lang sila gakontrahanay. Di ganing siya buo na gid blagin bayluan patawas. Isa pa ginabang for early, no? May ara man na dira nga natiruhan gani sa Barangay 2 bangod sa amo na kay imbis nga ibaligya kung tani ginhatag sa iya sang iya supplier nga ibaligya dapat sa iban nga tawo sayang nagamit sang illegal nga droga kag ginislan lang ni niya sa nga tawas kag ibaligya sa iban didto gid sa Bombo Orlin ginlutahan gid ini siya sa Barangay 2 nang padala pa siya sa ospital apa nga pagkadason nga inadlaw nadulaan gid ini siya sang kabuhi. Kita mo tong mga nagligad 2021-2022 bala? Kadamon sa mga pinangtumba nga way gid to na sulbarang ila kamatayon.
Yes, Jack Toged Bomborlit, basta may imbulbado gani sa illegal nga droga do kabudlay na o kung kabudlay na tahion sa mga kapulisan naton kung sino ang sa likod sa pagpatay o kung na pagpangluthang sa biktima, Bombo Arlene. Bombo Che, salamat gid. Bombo Arlene, report gika sa Patol, ini si Bombo Che Grace Atilian para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Che Grace Santillan. Our commendation sa Silay City, Silay Component City Police Station. Kaga sa ibang pang mga police stations ng mga performing sa municipal level, nag-perform man, pero kalabanan, ang ining dalagko, gidjabala pila ka kilo nga siya recover sa mga kasyudaran. So, mas mayo gid ako ng mga big fish ginibala sa illegal nga droga ma-recover. At ibisan gagmahila na yakon mayara, ano? Ang importante, wala. Pero mas mayo pagid, ini mga nagadulso sang pila gid bala ka kilo yang shabu. Ang halin, hindi pa ni naton matumbod kung din ginihalin. But kung basihan ta, ang pahayag sa Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency, ay ini sila ang halin sa luwas ang pungsod kay tiway naman sa mga laboratorio nga nag-operate diri sa aton nga diri abi nila mo ana sang shabu. Abi na naglegada kaya na priso na si former Department of Justice kag former Senator Laila De Lima kung mauntat ng problema sa illegal nga droga kahit siling ara dira ginapayungan sa sulod sang New Bilibid Prison. Hindi na siling nga dira gid na manufacture nga dira gid ginahimo ang shabu kundi nga ang financier o kanang drug lord ara dira sa sulod sang New Bilibid Prison may contact man siya gyapon sa gwa. No? May contact man siya gyapon sa gwa kay gina-bribe man lang ang mga taga Bureau of Corrections maka-access sila gyapon sa cellphone o kon telepono makapanawag sa mga contact kanila nga ara sa gwa sang prisuhan. Amo na yan nagapadihot, amo na nagapadalagan sang ilang nga negosyo. 20 minutos sa Banwa nakaligad or just 8 minutos sa nakaligad sa takang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton report na ni Bombo Carla Maya Defensor sa mga gamera man sang pag-dispose sa mga nakonpiskar nga mga firecrackers diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod. Sa pagtakop or pagsugata naton sang year 2023 ang operasyon nag-cover sang pagsiguro, ngayon sila ang nagabaligya sa designated area. At the same time, ginabaligya nila ang ining regulated lang gid nga mga firecrackers, hindi na mga prohibited. So at least, nagnubo ang numero sa mga Pilipino nga nasamaran kadungan sa pagsugata sang bagong tuig. Maybe tinakatuon na gimana kita sang leksyon. Kung sa bagay, makapatukar ka lang dira sang sonata, okay na, no? Solve na. Kamakaginahod lang ka mo dira makatramiyawanay ka mga kaon, okay na nga pagsugata sang New Year. Sige, check ka na nato na. Daras with Bombo Carla May Defensor sa Bacolod City Police Office. Bombo Carla May Defensor, kumusta dira? Yes, Bombo Arlene na tigayon na nga dispose no ang ini nga mga na-confiscate sa aton sila nga mga kapulisan nga mga illegal firecrackers o kunini nga mga firecrackers nga ginabaligya bisan diin lang Bombo Arlene madamo kita diri sa nga nakitaan nga mga nagkasari-sari nga mga palupok nga nabutang sa drum so bubuan ni karon sa nga tubig Bombo Arlene sa subong pala nga na distract amo ang mga buga, no? Madamo sang buga man sa nagkanilain ng mga istasyon, police station diri sa Bacolod City ang nakakumpiskar sang mga buga sugid palapakan ini sa ila sining patrol, ila patrol car Bombo Arlene kay di mahumok lang man ini nga mga buga made sa mga plastic bottles, sa mga lata Bombo Arlene so kalabanan diri mga kabataan ang nakumpiskaran sini nga mga buga Bombo Arlene. So katuod no, tabong gyud na mga nagamit sa nga boga po. Mga bata ni balang nga mga sultirito, wala Bombo Carl. Yes, amo kita Bombo Arlene. New Year's Eve damo nagamit boga. Yes, akno gid na Bombo Arlene no.
New Year's Eve madamo gituod sang mga nagagamit sang buga kagamo iniya ang ila siniya gaging gamit sa sa ulog amo ning gamit nila palupok I think iban na hindi ka afford kung lang taon ti Bombo Arlene mahal gid ang mga palupok subong nga mga tinion Bombo Arlene no nagtaas ang palupok so that's why ang iba naghimo ini sila sa ila sini nga magamit nga mga palupok so isa na diri ang buga. So ari Bombo Arlene ang mga listahan sa mga nakumpiskar nga mga firecrackers kaga pyrotechnics as of January 1, 2023 Bombo Arlene. So ang Police Station 2 may ara sa 14 packs ka pyrotechnics kaga Market Valley. Slow down lang ba mo, Carl? Yes, Bombo Arlene, nasa by Police Station 2 may ara sang 14 packs sang pyrotechnics nagabalor ini 1,000 pesos, 8 boxes sang firecrackers nagabalor 1,000 pesos. Sa Police Station 5, 3 ka polyvinyl chloride o kon buga kaga ini Bombo Arlene nagabalor 750 pesos. Sa Police Station 6, 59 ka pyrotechnics kaga nagabalor ini 6,600. 30 pieces ang fireworks, 21 pieces ang whistle bomb, 9 pieces ang baby camera, 365 star, 137 pieces ang sparklers, 4 pieces ang silver fountain, 4 boxes ang crossfire fireworks. Sa Police Station 7, nakakumpiskar 8 polyvinyl chloride pipe o konbuga. Police Station 10, 50 pieces ang firecrackers, 30 pieces ang 5-star, 34 pieces ang sparklers, 4 boxes ang assorted firecrackers sa Bombo Arlene. So ang total sini sang tanan-tanan nga mga na-confiscate sa ato sini kapulisan sang PCPO Bombo Arlene 34,150 pesos. So imagine Bombo Arlene na naglabot sa 30,000 ang nakumpiskar nga mga firecrackers kag pyrotechnics sa aton sini nga mga kapulisan. So sa subong iga-distract ini ang ila sini nga mga nakumpiskar. So Bombo Arlene wala pa nabasa ang ini nga mga firecrackers kay tungod nga ginapang isa-isa gid kuha sa mga plastic ang mga nakapak bala gin-isa-isa gid kuha para at least nga mabasa gid iniya tanan Bombo Arlene. Oo. So ano na siya ginalublob pa sa drama or why na? Oo. Yes, Bombo Arlene no. Ari nagalublob ini subong kon ginabutang ini subong sa tab ang ini nga mga firecrackers sa Bombo Arlene. Oo. So kaya pagkabasa sina hindi man naman mapunslan mo. Sakto gid. Bomo Carl. So, yes. Ang sparklers allowed lang na siya ya. So gin-confiscate na nila because wala na baligya sa designated area. Yes, Bombo Arlene no, ang hindi na kumpiskar kay tungod nga na kumpiskar na wala ini na gin-dispose ini subong kay tungod nga na kumpiskar ini sa mga bawal nga magbaligya. So ang amo ni ang mga nakumpiskar sa mga kapulisan Bombo Arlene. Oo. Sige. So, sinong harap dara mo, Carl? So, ari diri si Police Colonel Noel Polines, Bombo Arlene. Galing ito pa sa siya itong saktuhan. Sige. Tapos na. So, amo na ni Bombo Arlene ang itsura sang mga firecrackers. Let us hear a message from our so, ilubong na siya. City Director for Administration. Amo ni karon nang ibaloon naton Bombo Arlene no, kung igalubong pa ni kay way labot nga na na ini siya nabasa Bombo Arlene. So Bombo Arlene maghahatag sa mensahe si Police Colonel Kachumbo sa mga tinion Bombo Arlene. Colonel Idel Manzano, our history, Lieutenant Colonel Polines, Cado, Lieutenant Colonel Gabana, and of course the provincial chief of RCSU, Police Captain Mayan Kachombo, station commanders present, our friends from the media, PNCOs and NUPs present sa atong tanan maayo gid nga aga and Happy New Year. At outset, on behalf of our
City Director, Police Colonel Tomas Joseph Martir, who is now in region for some important matters. I would like to, of course, to thank ang ating mga station commanders and other operating units. Of course, yung RC issue natin, nag-ambag din, for exerting effort in coming out those just been destroyed pyrotechnic materials, mga firecrackers. What we've just destroyed is a manifestation that we are committed and true with our commitment as PNP to make the holidays and New Year's Eve celebration more peaceful, and with supposedly with zero firecrackers related incident. And yun yung output natin. Lahat na nag-ambag sa operation sa ating mga stations and other units. And nasabi natin na just a prevention. Just imagine, if those materials ay nakarating sa mga kamay ng ating mga citizens dito sa Bacolod, ito yung mga buga na yan, kung hindi natin nakuha yan sa mga may-ari, there is a possibility na one of those firecracker materials and this buga might cause injury or lives and destruction to property of the people of Bacolod, might cause also fire incidents. So it's good that nakuha natin to with our efforts, through efforts, in mind na mapasigurado natin na yung New Year celebration could have a zero firecrackers related incidents. And there's still for us moments or room to improve or for improvement on our next year effort. I think siguro we need lang to intensify and operationalize our quad concept as far as our efforts or operation on confiscating these materials. We need to start from education, information drive. Nandito yung kado natin. Then after that, papasok yung intel natin para sa monitoring of those manufacturing and selling illegal firecrackers. Then papasok na tayo sa operation. Pag may mga na-monitor na tayo na nagmamanufacture ng illegally, and those who are selling also unauthorized firecrackers, so diyan na papasok yung law enforcement operation natin. And after that, pag may mga na-arrest tayo, so papasok na rin yung investigation for the development of airtight case against those arrested. So, and that would be for next year. I encourage BCPO officers and station commanders to please improve our output next year. As I've
as what I've said, no, yung quad, i-operationalize natin yung quad operation. Early on, no, of the holiday season next year, so we need to start, no, early. And yun lang, I think siguro operation. What is our data for this year? Bok, Polinis, 0 incident tayo, di ba? So it's good. So we 0 incident tayo this year, and we will continue this records by next year with our efforts, with our united efforts as officers and men of BCPO and other units around here in BCPO. I'm pretty sure na we can make it again next year. I just encourage everyone, officers and men of BCPO and other units, to please cooperate in view of always making the holiday season and the New Year's celebration in Bacolod City more peaceful, orderly, and zero fire-related incidents for the coming years. Again, on behalf of our City Director, thank you, and Happy New Year once again. Bomborlin. So mo to no ang message. Thank you so much, sir. And now let us all stand for the mass singing of PNP hymn, So Lingkod mo ng na Bayan. Bomborlin no. Balilayan kita kay Yari kita So tanan sa mga police stations, no, ara dira Bomokar. Yes, tanan yung mga hepe sa pulo ka police station sa BCPO of Bomborlin. Kari diri subong sa BCPO nagtambong gid din sila. Kay pila ka mga police station daw police station 2, 5 ako na 5, 6, 7 kag 10 Bomborlin amo ang mayara sang mga nakumpiskar kag ginpang disposable nga adlaw nga mga firecrackers sa Bomborlin. Ang ining boga nga di bala ganahimo-himo lang ni no? Yes, Bomborlin homemade ini nga mga boga. Depende na siya kung plastic, pwede man nilata. Ano man? Yes, pwede lata, Bomborlin no, kag mga bottled water o kaniya sa mga soft drinks sa Bomborlin amo ini ang ginagamit nila. Ano na siya? Bomborlin? Nando ginagatungan sa pang lighter. Kasi pwede pagid ka mo makapalayo-layo ba mo, Carl? Yes, Bomborlin, bali ano na siya no, bali alcohol, yes, alcohol na ang ginabutang kag amo na siya ang ginaspray sa punta, then ginapump na no. Ginapitik. May ginapitik na Bomborlin kag amo na dayon magalupok na ang buga Bomborlin. Tunog man na siya kung magalupok, pero hindi ko kabalo kung paano na siya magalupok. Pero may punta na Bomborlin, amo na siyang basang batol, amo na dira na nagagwa ang ila sini nga ginaspray nga alcohol. Aso, Sakto na kami nakita ko na nga do ginabalahan pag nila sang sa punta. Oo. No? Amo sang pero kalabanan. Lata bla sang sardinas. Oo, amo na sa. Amo na sa Bomborlin. Amo na siya gali. Okay. Di mga kalabanan, diri nga nakumpiskaran, mga kabataan Bomborlin. Correct. Wala sila ginabaligaan. Do, ano bala, do alangon bala. Mga sultirito, bala ba mo, Carla, sila ginamahilig sang buga. Oo, sila gining may bandi gani may mga pangalan pag idya Bomborlin, no? So kahit hindi si sila pagbaligaan. Chad ngalan niya ni. Ano? Oo, si Chad. Pusil-pusil Pero na sabi mo, no? Oo, kusog na siya, masakit man ina siya sa Bomborlin sa dulunggan, no? Ay tungod hindi sila mabaligyan sa mga firecrackers, amo ini ang ila sini nga ginahimo pero ginabawal ini sa aton sini nga mga kapulisan Bomborlin. Kung sa una, sa gagbay kita mo nang sa mga utod ng laki nga do bulo na bala nga pusil-pusil. Sulpot? Ay. Oo, do amo na yung ginabalahan, bala papel. Nasulpot. Oo.
Nakampang man ko na Bombo Arlene. Gagmay Pero na gamay yan, pa hindi ta na to. siya lang sa family of bamboo na siya. Yes, Pero oo. bulo na siya, Bombo Carl, ang gagmay Oo. siya ya bala. Sulpot na tiri tawag Bombo Arlene, no? Kay Ah. baby pa na nga kawayan amo ina ang ginahimo. Tapos luputan papel kag palpag-palpagon tapos nga kawayan nga Pero taklog kung na amo nang iduso. May guan ka na, sakit Oh, man sakit. po. Oo, sakit man Bombo Arlene kay ting iban dira wala nagagamit papel kundi ang liso na balasang pwede man munggo Bombo Oo. Arlene. Amo nang ila Hindi sini nga ganing ginagamit. Puyas na wala, Bombo Carl. Pwede Oo na. Oo, ina. Ang bulak pagid sang markupa, Bombo Arlene, pwede man na ibala, no? So, madamo sang mga Gabiti na hampanganan. siya ya, gabiti. Oo, gabiti. Gabiti tood ang iya sini nga lupok. Tido mo mani ang buga, Bombo Arlene. Oo. Pero mas akong buga, ikuan mo siya sa armas to armas man ang iya sini nga lupok, Bombo Arlene. Sa kuna ng garong na bala mo pag nauso, kita mo ng bamboo canon na bala, Bombo Carl. Ay, Ang oo. botan na drink Yes. tawag ka, basta garong na. Oo. Ang kawayan, ginatukungan na siya gas. Oo. Nasunoy-pon mo, kag sindihan. Oo, nana mo na siya, Bombo Arlene, no? Tunog So, pa amo na na po. ding uso. Yes. Patunog-tunog na to kung sa umaka. Oo, kay ti open nga daan kag malayo pa ya sa mga panimalay, ti mabatian mo gid ang iya siniya nga lupok, Bombo Arlene. Subong yan, nag-upgrade na, nagbuga-buga na. Amo gid mga upgrade man ang ila sini nga ginagamit, mga pwede mapakilo ang ila sini nga ginagamit, Bombo Arlene, lata kag mga bottled water o kon iya ka bottle sang soft drinks, Bombo Arlene. Sige, Bombo Carl, salamat gid. Yes, Bombo Arlene, gikan diri sa Bacolod City Police Office, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor, direkta dira sa Maya, Bacolod City Police Office. 34,000 pesos nga balor sa firecrackers nga nakompiskar sa pagsugatan naton sa year 2023 ang gina-dispose sa mga aga dira sa may headquarters sa Bacolod City Police Office. So, sa sunod sa mga managbaligya, siguraduhon tagid ang sa designated area kahit na mabaligya kay kasayang langgit sang kapital ninyo. Kumadakpan sa katon ng mga otoridad, din siya gina-kumpiskar. 38 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 9 sa aga. Kulabo sa nangaton nga tiyampo dari sa pagpangalagad sang palatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Daligid lamang sa matudod nga numero 1. Pupunta na katabwa sa momano sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Arlene Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga